Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakalikad sa takna ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Ududri sa DUFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Enero 10, tuig 2024. Sa gihapon, inimula ganimo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover kagkaron sa madalakuan kag mga nagapaw nga mga balita. Pila ka mga operator na sa nagana sa madulom nga pamalakad sang kooperatiba, nagbayad sila sang 20,000 pesos pero wala gali ma-consolidate. Mga operator dismayado, lakip na karon ining problema man sa mga pyesa sang modernized sa jeep ukon ining mga minibus. Sa dugang pa nga mga balita, Iloilo City Public Safety Unit kag Mandurriao PNP ginapadalman ang investigasyon sa natabo nga road rage sa dalanon sang diversion road. Pero hatagan ko kamo sang jutay sining iyang close aton sining mga kabumbo. Kon road rage gidman ini, but silingon nga preparado kay preparado din suspitsado. Nga man ti as per information, motorsiklo kuno nga ginasakyan nila ni nagangkasanay. Tapos may bitbit siya nga baseball bat. May bitbit siya nga baseball bat yan humana niya sa paminsaron niya nga kung mag-traffic randomly mangbukas siya sang slakyan kag manglampos baseball bat. Sa aton sinimatag palamati ti pamatian ta karon kung ano nga klase isang pagpadalom ang investigasyon nga ginapanigayon karon sang Iloilo City Public Safety Unit kag Mandurriao PNP. Sa dugang pa nga mga balita, Iloilo City Council liwat nga nagpasar sang resolusyon nga nagaayo sa Kongreso nga imbestigaran ang power outage nga nagaluntad sadtong Enero 2 tubtob Enero 5. Resolusyon nga ginpasar ginalantaw nga gamiton sang alkalde sa pagsinapol. Kag Police Captain Maria Fe Umiten gin-relieve bilang hepe sang Anilao Municipal Police Station. Ay nga gin-relieve si Ma'am anong plastada. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Istorya naton dugang ining mga impormasyon diri sa aton sining nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Istoryahan tabala ining nagaluntad sining ginapayag kuno road rage dira iya sa may Mandurriao sa distrito sang Arevalo dira sa may diversion road. Sa aton sini karon iya matag palamati. Nakuhaan sang video sang nagluntad ining nasambit karon iya nga road rage. Although wala diri mapapuluan or wala iya maumpisahan sa puno-puno gid kung ano ang natabo, no? Kung ano gid balang aktual nga natabo sa aton sini mga kabombo before nga natabo ining nasambit karon iya nga road rage, no? Sa aton sini nga mga tagpalamati, may mga informasyon man kita nga nabaton nga ang sakay sining salakyan, no? Government employee, empleyado sang gobyerno. Now, sa aton sini iya nga panalawsaw sa Bombo Radio, madamo sa mga informasyon nga nakasulod sa aton. And we came across sang post, Facebook post ni former City Councilor Plaridel Nava. Sa aton sini nga mga kabumbo, kag gina pabutsyag sa nasambit sini nga Facebook post sang anay konsihal sang syudad sang Iloilo sa aton sini mga kabombo nga daw kasubong hindi ini iya banwa makabig nga road rage. Kunti isa ka planado nga lihok
batok sa nasambit sini nga empleyado. Sa dugang nga pagpangusisa sa nga Bombo News team, aton sini nga natukiban nga ang empleyado nga ginatumod government employee, empleyado sang Iloilo City District Engineering Office sang Department of Public Works and Highways. Sandig gani diri sa Facebook post ni City Councilor former City Councilor Plaridel Nava. It seems like nga daw may naakig sa nasambit sini karon nga tawag si gani may nasambit sini karon iyang government employee sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ti public man ni ang post ni ni former Councilor Plaridel Nava. Ang iya sini nga pagpatpat, this is last night in Diversion Road at the traffic lights intersection. The subject vehicle is owned by the DPWH Iloilo City District Office. Sandig sa post, I am told that subject of the attack is certain Sudario, who heads the construction division. Lucky him, he was seated at the back contrary to the surveillance info. A different engineer employee suffered a hit instead. I am also told that the next target is OIC district engineer who is a conspirator of Sudario. Just last month, a number of contractors sued the members of the BAC, including Sudario, for graft of the Office of the Ombudsman Visayas. The DPWH Iloilo City is notorious in rigging the bidding of the government projects, demanding SOP and kickbacks, and harassing contractors who don't give into their demands. I think this incident is just a stern warning and a strong message for Sudario and the district engineer. What if next time they will be gunned down by a gun for free? Be mindful of your family and don't listen to the dictate of politicians who come and go. While we always condemn violence, if this is the only way or stop corruption in DPWH, so be it. Sa aton sini nga mga kauturan, tingwan tamang karon nga malabot diri ang linya ni former City Councilor Plaridel Nava. Kagang iban pagid sini nga detalye sa pagpadalom sang investigasyon na tuhoy sining insidente. Balikan tayo matapos ang pila ka importante nga mga panumdom or pagkatapos sang mga nagapangunang mga balita kaupod sa Bombo News Center. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, sa mga oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Miyerkules, Enero 10 taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, iba't ibang kasunduan na halagdaan sa ginawang bilateral meeting ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Indonesian President Jokowi Widodo. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman idudulog ang isyu ni Mary Jane Veloso kay Indonesian President Joko Widodo. Si Congressman Lagma ng Albay iginigit na mayroon siyang mga hawak na ebidensya ukol naman sa aligasyong pondo para sa binabalak na charter change. Panawagan namang ideklara ang Quiapo bilang heritage zone muli pong binuhay. Ang Department of Agriculture iginiit na walang oversupply kasunod ng pagbagsak ng presyo ng mga gulay ngayon. Aftershocks naman mula sa tumamang 6.7 magnitude na lindol doon sa Davao Occidental, umakyat na sa halos 70.
Imbestigasyon naman ng Senado hinggil sa malawakang blackout dyan sa Western Visayas, isasagawa ho ngayong hapon. Ang send-off ceremony naman ng mga pulis at iba pang babantay sa seguridad ng Fiesta Senior 2024 isinagawa kaninang umaga. Nasa 3,500 po ng mga security forces ang ide-deploy. Habang sa ating balita sa ibayong dagat, ang International Criminal Court kinumpirma na ang pag-iimbestiga sa posibleng krimen laban sa mga bahagi po ng nangyaring kaguluhan doon sa Gaza Strip at sa pagitan ng Israeli forces at ng Hamas, pati na yung mga mamamahayag ay posible rin daw merong pananagutan. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Lumagda sa iba't ibang Memorandum of Understanding sina Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Indonesian President Joko Widodo sa isinagawang bilateral meeting dyan sa Palasyo Malacanang ngayong araw. Kabilang dito ang energy cooperation o yung mga bagong partnership sa renewable energy. Sinabi ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na kabilang din sa napag-usapan at nagkaroon ng kasunduan para naman sa pagpapalakas ng pagtutulungan ay sa larangan ng infrastruktura, ganon din yung mga development hinggil dito, yung defense and security at people-to-people exchange. Sinabi pa nga ng Chief Executive na isa ang Indonesia sa pinakamalapit na kaibigan ng Pilipinas na kapwa naghahangad naman ng kapayapaan sa Association of Southeast Asian Region. At samantala sa panig naman ni Indonesian President Joko Widodo, sinabi nito na ang Pilipinas ang unang bansa na kanyang binisita para sa taong 2024. Kumpiyansa ang naturang bumibisitang Pangulo na sa kanyang pagdalaw dito sa Pilipinas ay magiging konkreto ang mga hakbang para naman mapalakas pa ang pakikipagtulungan sa iba't ibang area of cooperations tulad na lamang ng political, border security at joint patrols. Kasabay nito ang paghingi rin ng suporta ni Widodo kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para naman bumili ang ating bansa ng anti-submarine warfare aircraft at ganun din para sa Philippine Navy na magagamit naman sa joint patrols. At minado nga ang presidente ng Indonesia na marami pang kailangang mapahusay sa kooperasyon ng dalawang bansa tulad na lamang ng border crossing at border patrol agreement. At ang yan ay nakapaloob doon sa lumang batas ng 1975. Samantala, nangako rin itong si President Widodo kay Pangulong Marcos na bibigyan ng access sa merkado ng Indonesia mga produktong pang-agrikultura na nanggagaling naman dito sa Pilipinas. Kaugnay pa riyan, kinumpirma naman ng Palasyo ng Malacanang na idudulog ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay Indonesian President Joko Widodo ang usapin ng kaso ni Mary Jane Veloso. Ito ang pahayag ng Pangulo sa pamamagitan ng isang text message kay Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil. Sa naturang mensahe kay Garafil, sinabi ng Presidente na hindi niya palalagpasin ang pagkakataong ito na iapila ang kaso ni Veloso tulad ng kanyang palaging ginagawa sa tuwing nakakaharap nito at nakakapulong si President Widodo. Sa kabilang dako naman, may nauna ng apila si Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo si kanyang counterpart doon sa Indonesia kahapon na pagkalooban ng clemency si Veloso. Alas 9:45 nga kaninang umaga ay dumating si President Widodo sa Malacanang kung saan binigyan siya ng red carpet arrival honors. Magkakaroon din ng bilateral meeting ang dalawang leader at pagkatapos ay maglalabas ang mga ito ng joint press statement sa kung ano ang kanilang mga napag-usapan at napagkasunduan. Sa mga karagdagan pa nating balita sa mga ibang paksa, mga kabombo nanindigan. Itong si Albay Congressman Edsel Lagman na mayroon siyang mga hawak na ebidensya ukol naman sa isyu ng paglalaan ng pondo para sa binabalak ng ilan na charter change ng ilang grupo. At ito nga ang naging tugon ni Lagman matapos na palagan nitong si House Committee on Appropriations Chairman at Ako Bicol Party List Congressman Elizalde Co. Ang pag-uugnay dyan sa kanya hinggil sa dagdag na pondo ng Commission on Elections para sa pag-amyenda sa saligang batas.
Ayon kasi kay Ko, humingi ang Commission on Elections ng dagdag na pondo dahil sa 2 bilyon lamang ang inilaan sa kanila sa ilalim ng 2024 National Expenditure Program. Pero ang orihinal na hinihingi pala ng Commission on Elections ay 19.4 billion pesos. Sa deliberasyon ng Bicameral Conference Committee, nadagdagan ng 12 billion pesos ang pondo ng Commission on Elections na ngayon ay naghahanda naman para sa idaraos na 2025 elections. Ayon nga kay Lagman, normal lamang na itatanggi talaga ito ni Congressman Ko dahil gano'n naman talaga ang mga anya ay nasasangkot sa kontrobersiya, gagawin ng lahat para makaiwas sa isyu. Ngunit pagtitiyak ni Lagman ay ililitaw niya ang mga ebidensyang kanyang hawak sa tamang pagkakataon. Samantala, kumuha naman po tayo ng karagdagang pag-uulat. Mahigit daw 1,000 garbage bag abay nakolekta ng Metropolitan Manila Development Authority sa May Carino Grandstand. Huling araw naman ng pahalik sa Poong Nazareno naging matagumpay. Kaugnay yan, may nakalap pang mga detalye dyan si Bombo Tropio Anuada Jr. Naging matagumpay ang isinagawang pahalik sa Quirino Grandstand ayon sa Metropolitan Manila Development Authority. Viva Poong Jesus Nazareno! Viva! Viva Poong Jesus Nazareno! Viva! Bandang alas 4 pa lang ng umaga ay dumagsana ang mga deboto sa Quirino Grandstand kahapon. Ito ay para sa prosesyon kung saan simula sa Quirino Grandstand ay ipaparada ito papuntang simbahan ng Quiapo. Pasado alas 9 ay kaunti na lang ang humahabol na mga deboto para sa pahalik ng Poong Itim na Nazareno. Ayon sa lady volunteer ng simbahan ay pinapayagan lang ang mga deboto na humawak o punasan gamit ang kanilang panyo ang imahen. Bandang alas 10 ay paisa-isa na lang ang mga debotong pumunta para lang masilayan, mahawakan ang Poong Itim na Nazareno. Kaya naman pagkatapos ng prosesyon at pahalik ay sandamakmak din na mga basura ang nakuha ng MMDA. Ayon kay Nonilon Villanueva, Deputy Road Emergency Group ng MMDA, na naging matagumpay ang isinagawang translasyon sa Quirino Grandstand. Ayos naman yung natin ngayon, yung translasyon, dahil wala na. Ang mga pumunta na sa amin dito, yung mga nahihilo, yung mga, saka yung mga kakasugat yung pa dahil nakatapak na mga keyboard, ganun ba. Tapos yung mga batang nawawala, at least nakukuha naman po sila. Yun lang naman po. Kung dito sa area namin, tagumpay. So, dito naman, wala naman po. Naging normal naman po siya. Yun nga lang yung mga minors, yung mga matatanda, yung mga napapagod din. Yun lang po. Samantala, umabot sa 1,000 garbage bag ang nakolekta ng MMDA pagkatapos ng Misa Mayor sa Quirino Grandstand. Mayroon namang 12 malalaki at maliliit na mga garbage truck ang naideploy kahapon para sa traslasyon at pahalik sa Poong Itim na Nazareno. Bukod sa mga basura ay naiulat din na mayroong ibang nakaranas ng medical assistant gaya ng mga nahilo, nasugatan at mga batang nawawala. Pero agad naman itong naaksyonan ng mga nakaantabay na mga medical personnel. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anuada nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Abangan pa mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang iba pang mga update hinggil ho dyan sa pagkatapos o isang araw makalipas ang translation procession. Ano pang mga gagawin at mga isasagawa dyan ho sa Quiapo Church matapos ho ang isang malaking okasyon. Mamaya ho yan mga kabombo. Samantala, muling binuhay ng isang kongresista ang panawagang ideklara nga bilang heritage zone ang Quiapo upang mapreserba ang mga makasaysayang struktura at mga lumang bahay sa naturang lugar. Kaugnay nito, umaapila si Manila Congressman Joel Chua para naman sa multi-sectoral support upang gawing UNESCO Heritage Site ang Quiapo. Nananawagan din ang mambabatas ng karagdagang pondo para sa layuning mapreserba ang heritage houses at historical structures dyan sa bahagi ng Quiapo sa lungsod ng Maynila, kabilang na ang San Sebastian Church. Ayon nga kay Congressman Chua, ang Quiapo ay naging isa sa mga tahanan at abala at ganoon din ligtas sa interfaith residential at commercial district na may maraming mga residente at negosyante. Inilarawan din ng opisyal ang naturang area bilang komunidad
komunidad ng magkakaibang pananampalataya, isang cultural heritage enclave at nagsisilbing koneksyon sa transportasyon at social barometer ng Filipino society. Ang Quiapo din mga kabombo ang sinasabi raw na nagsisilbing tahanan ng tanyag na imahe ng Nazareno de Quiapo na nakalagak naman dyan sa loob ng Quiapo Church. Samantala naman mga kabombo, sa pagpapatuloy pa ng ating mga balita, ikinatuwa ng buong hanay ngayon ng Philippine Coast Guard na wala itong naitalang anumang maritime-related incident sa kabuuan po ng pagdaraos yan ng pista ng Pong Itim na Nazareno sa lungsod ng Maynila. Ito ay base na rin sa isinagawang maritime patrol operations at land-based security measures ng Philippine Coast Guard District National Capital Region, Central Luzon. Kabilang rin ang pagpapatupad ng health protocols sa pagdaraos ng translasyon ngayong taon. Tinutukan naman ng Philippine Coast Guard ang Manila Bay at Pasig River, kabilang na mga karating pangkatubigan malapit po sa May Jones Bridge, MacArthur Bridge at gayon din sa Quezon Bridge at Ayala Bridge at bahagi po ng Quirino Grandstand. Nagpatupad rin sila ng underwater inspection at nagpakalat ng Philippine Coast Guard security personnel, mga medical team at K9 units. Layunin po ng hakbang na ito na maging mapayapa nga ang kabuuan ng katatapos lamang na traslasyon. Samantala sa mga karagdagan pa pong balita, naniniwala si Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers na ang dahilan sa pagbaba ngayon ng unemployment rate dito sa Pilipinas ay dahil po yan sa maayos na polisiyang pang-ekonomiya ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sinabi pa ni Congressman Barber na ibig sabihin nito na gumagana ang mga economic policy na ipinatupad ng Administrasyong Marcos. Inihayag pa ng veteranong mambabatas na on track ang ating pamahalaan para magkaroon ng trabaho ang ating mga kababayang Pilipino. Batay nga sa pinakabagong datos sa ekonomiya na nakabuo ito ng nasa 200,000 mga trabaho. Ang reaksyon naman na ito ni Congressman Barber ay kasunod na rin ng ulat na inilabas ng Philippine Statistics Authority na bumaba ang unemployment rate sa 3.6% noong buwan po yan ng Nobyembre ng nakalipas na taon. Mula sa 4.2% noong naman Oktubre taong 2023 o bumaba sa 1.83 milyong Pilipino ang walang trabaho mula sa dating 2.9 milyon. Ayon pa sa mambabatas mula Mindanao, pamumunuhan o pamumuhunan ang nagtulak sa pagbubukas ng mga bagong mapapasukang trabaho at kabuhayan para sa mga Pilipino. Kung kaya't kumpiyansa si Barbers na mas darami pa ang mapapasukang trabaho sa bansa kung magpapatuloy pa ang isinusulong na pag-amyenda sa economic provision ng konstitusyon para pumasok ang mas maraming dayuhang mamumuhunan sa ating bansa. Paliwanag pa ni Congressman Barbers na napipigilan ang pagpasok ng foreign capital sa bansa dahil may probisyon sa saligang batas na naglilimita lamang sa mga negosyo na kanilang maaaring maging pagmamay-ari dito. Ang mga probisyong ito ay hindi umano maaaring maamyandahan ng bagong batas kundi kailangan lamang amyandahan ang konstitusyon. Ano guys? Dunkin tayo? Push? Ako? Pull. Ako din! Pull! Anong pull? All new Dunkin' Pull Apart. Glazed donut bites you can pull apart. Enjoy 6 pull aparts with 6 classic donuts in a pull apart bundle for $2.99. Ano pang hinihintay natin? Dunkin' Pull Aparts na! See posters for more details. Promo runs from January 1 to 31, 2024 only. Per DTI Fair Trade permit number FTEB 181518 series of 2023. Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, mga ka-Star Nation, 15 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Huwag pa tayo ng mga karagdagang report mula sa ating mga kasamahan kaugnay ng iba't ibang malalaking usapin sa ating bansa. Ang Department of Agriculture ay iginigit na walang oversupply. Kasunod ho yan ng bagsak presyo ng ilang mga gulay sa mga pamilihan. Alamin natin ang update mula kay Bombo Kelly Cordero. Binigyang diin ng Department of Agriculture na walang oversupply sa mga gulay. Kasunod ito ng pagbagsak ng mga presyo ng gulay sa ilang palengke sa Metro Manila. Ayon kay Assistant Secretary Arnel de Mesa,
Tagapagsalita ng kagawaran ng pagsasaka, walang problema sa supply ng gulay lalo na sa Highland. At sa katunayan ay bumaba pa nga raw ng kaunti ang kabuuang supply noong 2023 kung ikukumpara noong taong 2022. Pero ani de Mesa, aminado siya na bahagyang tumaas ang produksyon ng gulay noong last quarter ng 2023 dahil sa magandang panahon. Isa sa tinitingnang problema ng kagawaran ay nitong unang 3 araw ng taon sa La Trinidad sa Cordillera, kakaunti lang ang umakyat na traders sa trading post kaya nagkaroon ng mahabang pila at marami sa mga gulay ang hindi na ibaba, rason kung bakit naipon ang mga ito sa trading post. Pero paglilinaw ng opisyal, batay sa ulat ng kanilang regional office at ng local government units, bumalik na umano sa dati ang trading simula January 8 ng kasalukuyang taon. Normal na uli umano ang trading at maayos na ang presyo. Sa kabila nito, hindi naman itinanggi ng tagapagsalita ang posibilidad na tumaas muli ang presyo ng gulay dahil natural na umano ito na nakakakita ng paggalaw sa presyo ng agricultural products. Ang kagawaran po ng pagsasaka ay patuloy po na alalay sa ating mga magsasaka at kasama po dyan yung pagbibigay natin ng mga inputs at mga technical assistance, ganoon na rin po sa marketing hanggang sa processing, kumbaga sa buong value chain. Samantala, kaugnay naman sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas sa bansa, ayon kay Assistant Secretary Arnel de Mesa, mataas pa kasi raw ang presyo ng bigas sa international market. Sa ngayon, mahigit sa $600 per ton pa rin daw ang bentahan, gaya na lang umano sa Vietnam na pangunahing source ng bigas ng Pilipinas. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga karagdagan pang balita, umakyat na sa halos 70 ang naitalang aftershocks ng FIVOX mula sa tumamang 6.7 magnitude na lindol sa may offshore po yan ng Davao Occidental. Ayon sa ahensya, mula sa 67 na pagyanig, 24 sa mga ito ang platted o na-detect sa pamamagitan ng 2 o higit pang makina ng FIVOX. Naglalaro naman ang lakas nito sa pagitan ng magnitude 2.4 hanggang sa 4.4 magnitude. Natukoy naman ang mga lindol sa pamamagitan po yan ng Don Marcelino facilities ng FIVOX na nasa Davao Occidental. Sinasabing posibleng magpatuloy pa ang aftershocks hanggang sa mga susunod pang linggo. Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, mga ka-Star Nation, 19 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Mabibili na ngayon sa Kadiwa Store sa tanggapan ho ng Department of Agriculture dyan sa lungsod mismo ng Quezon ang abot kayang produkto kagaya ho ng Pechay Bagyo mula ho sa Benguet. Kasunod ho ito ng mga paghikayat ng Department of Agriculture doon sa mga mamimili na tangkilikin yung mga bagong aning gulay mula sa mga magsasaka sa nasabing lugar. Sa isang pahayag ay sinabi nga ng Department of Agriculture Agribusiness and Marketing Assistance Service na aabot sa isang truck ng Pechay Bagyo ang ibinahe ng mga magsasaka mula sa Benguet. Ang mga ito ay mabibili sa halagang 20 pesos kada kilo at ito ang lumalabas na napakalayo yung presyo sa ilang mga pangunahing pamilihan dito sa Metro Manila na naglalaro naman sa 40 hanggang 80 piso kada kilogram. Kung maalala mga kabombo, sinabi nga ng ahensya ng hakbang na ito ay bilang tugon na rin doon sa overproduction ng gulay kagaya ho ng repolyo dyan sa ilang lalawigan. Kasama rito mga kabombo ang market linkage doon. At dyan ay kumikilos naman ang Department of Agriculture, Cordillera Administrative Region para sa katuparan ang pagbebenta ng mga produkto ng mga magsasaka doon sa kanilang lugar patungo sa iba pang mga area na higit na nangangailangan ng ganitong uri ng produkto kagaya ng mga gulayin. Patay nga sa data ng ahensya, as of January 9 ng taon pong ito ay pumapalo sa 29.4 metric tons ng gulay. Partikular na yung repolyo ang naibenta at naihatid sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa na nanggaling doon sa kanilang probinsya. Sa mga karagdagan pang pag-uulat, ang Philippine National Police tiniyak na hindi mawawala ang focus sa pagtupad sa mandato at tungkulin sa kabila pa ng mga isyu ng umano'y destabilisasyon laban sa pamahalaan. Kaugnay niyan, may nagkalapang report si Bombo Marlene Padiernos.
Tiniyak ng Philippine National Police na nananatili at hindi mawawala ang focus ng buong hanay ng pambansang pulisya sa pagpapatupad nito ng mandato at tungkulin bilang tagapagtaguyod ng batas sa ating bayan. Ito ang binigyang diin ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo kasunod ng muling pag-ugong ng umunoy destabilisasyon laban sa pamahalaan na dumadawit naman sa pangalan mismo ng hepe ng pambansang pulisya na si General Benjamin Acorda Jr. Sabi ni Colonel Fajardo, hindi mawawala ang focus ng pambansang pulisya sa pagbibigay ng seguridad at serbisyo sa mga Pilipino kasabay ng pangako makakaasa ang taong bayan na 100% suportado ng Philippine National Police ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Una nang sinabi ni Colonel Fajardo na mananatiling apolitical, solido, intact at profesional ang buong hanay ng kapulisan dahilan kung bakit asahan na anya na magpapatuloy ang pagtupad nila ng kanilang mandato para sa ating bansa. Kung sino man po ang naging biktima o naging target ng disinformation, bukas po ang opisina ng PNP para kung kayo po ay alalayan, and we should all stop this form of disinformation. The PNP will always uphold the Constitution and obey legal orders of the duly constituted authorities. We are 100% behind this administration. Kaya sa ating mga kababayan, asahan niyo po, the PNP will remain apolitical, will remain solid and intact, and professional po ang inyong mga pulis. At asahan niyo po, magtutuloy po ang ating pagtupad ng ating mandato. Hindi po mawawala yung focus po natin in terms of providing security and other public services sa ating mga kababayan. Kung maalala, una na sinabi ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. na nakausap niya si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. hinggil sa usapin na ito. Ngunit gayon pa man ay tumanggi muna siyang pangunahan ang mga magiging hakbang ng naturang pinuno ng Saratang Lakas ng Pilipinas hinggil sa nasabing issue. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Abangan ho mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung mga update sapagkat magsasagawa ng investigasyon ang mataas na kapulungan ng Kongreso hinggil ho dun sa ilang araw na naitalang blackout dyan sa bahagi po ng Western Visayas. Mamaya ho yan, abangan sa ating tuloy-tuloy na pagbabalita. Samantala, hindi ho sumipot sa preliminary investigation ng pulis na natag bilang pangunahing suspect dyan sa pagkawala ng beauty queen na si Catherine Camilon. Ayon nga sa legal counsel ng prime suspect na si Attorney Ferdinand Benitez, hindi anya nakadalo itong si Police Major Alan De Castro sa naturang pagdinig sa kaso mula ho dyan sa Batangas City Hall of Justice dahil ito'y nilalagnat. Subalit nakapaghain na sila ng counter affidavit. Paliwanag pa ng naturang abogado na hindi naman anya required ang kanyang kliyente na kinakailangang humarap dun sa naturang pagsusumiti ng mga dokumento para naman sa karagdagan pang pag-usad ng kanilang kinakaharap na usapin. Anya, isasagawa ang sunod na preliminary investigation sa ika-17 ng Enero ng taong kasalukuyan. Kung matatandaan na una ng kinasuhan itong si De Castro at ang driver bodyguard nito na si Jeffrey Magbantay at dalawa pang John Does ng kidnapping at serious illegal detention complaints matapos ngang mawala at hanggang ngayon ay hindi pa rin batid kung saan napunta ang naturang beauty queen. Samantala, sumuko naman na sa Balayan Municipal Police Station ang driver at personal bodyguard ni Police Major Alan De Castro. Ang siyang pangunahing suspect naman sa pagkawala ni Miss Grand Philippines 2023 candidate Catherine Camilon. Isa rin ang driver na kinilalang si Jeffrey Magpantay sa mga suspect sa kaso. Kinilala rin siya ng dalawa pang saksi na nanutok sa kanilang ng baril nang makita ang isang duguang babae na dinala sa isang pula na SUV. Ayon kay Balayan Police Chief Major Domingo Ballesteros Jr. na pinili ni Magpantay na manatili sa kustodiya ng pulisya para sa anumang mga legal na paglilitis. Sinabi pa ni Ballesteros na komportable si Magpantay sa pananatili sa loob ng himpilan ng
pulisya dahil nakatira ang kanyang pamilya din malapit doon sa mismong balayan. Bibigyan naman siya ng kwarto o silid habang nananatili ito sa naturang istasyon. Hindi naman ibinunyag ni magpantay kung may banta sa kanyang buhay, kung kaya't mas pinili niya sa kustodiya na lamang ng pulisya at tumanggi rin itong magbigay ng pahayag. Nilinaw naman ng pulisya na hindi siya nakakulong dahil walang mga kasong kriminal laban sa kanya. Samantala, ipinagpatuloy naman ng Batangas Provincial Prosecutor Office ang preliminary investigation sa mga reklamong inihain laban sa mga sospek. Kasama ng mga magulang at kapamilya ni Camilon ang mga tauhan ng Criminal Investigation and Detection Group na dumalo sa preliminary investigation, kung saan nga ay malugod namang tinanggap ng ina ni Camilon ang pagsuko ni Magpantay. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa tuloy-tuloy pa nating pagbabalita, abangan din ho mamaya mga update natin hinggil ho dun sa aktibidad dyan sa Central Visayas. Nagkaroon na ho ng send-off yung mga tauhan ng pambansang pulisya na atasan naman na magbantay dun sa aktibidad. Kaugnay ho ng piyesta naman dyan sa bahagi po ng Cebu. Abangan ho yan maya-maya lamang mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa atin pa ring tuloy-tuloy na pagbabalita dito sa Bombo Network News. Samantala sa iba pang mga balita, tumaas ng 62.44% ang cyber incidents dito sa Pilipinas noon pong 2023. Ayon na rin sa datos niya ng Department of Information and Communications Technology. Nasa 1,834 na cyber incidents ang naresolba naman ng Cybersecurity Bureau National Computer Emergency Response Team noon po yung Desyembre ng nakalipas lamang na taon. Ito ay taliwas naman sa 1,129 cyber incidents na naiulat noong 2022. Ipinapakitaan niya nito ang dedikasyon ng ahensya ng paglakas pa ng depensa laban sa cyber threats sa bansa at para tiyakin din ang isang ligtas na online environment para sa mga Pilipino. Samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, abangan ho sa ating balita sa ibayong dagat. Ang International Criminal Court may pag-amin na sila ay nangangalap na ng impormasyon hinggil ho doon sa usapin ng pagkasawi ng ilang journalist dyan ho sa bahagi ng Gaza Strip na kung saan nagpapatuloy pa rin itong sagupaan sa pagitan ng Israeli forces at ng panig ho ng militanteng Hamas dyan pa rin sa naturang gera na nagsimula nitong mga nakalipas pang buwan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, o partikular noong nakalipas na taon dyan pa rin sa naturang lugar. Abangan din mamaya sa ating magiging panayam, isang eksperto pagdating ho sa digital technology dahil may mga naglabasan ngayon yung mga artificial intelligence ginagamit ho sa panggagancho o panluloko. May mga scam na naman na naglitawan, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Mamaya ho yan sa atin pang mga karagdagang pagbabalita dito pa rin sa Bombo Network News. Samantala, kuha muna tayo ng mga karagdagan pang report. Bombo Ever? Kaugnay nga, Bombo Dennis, na ngayong nabanggit na itong mga nabiktima ng paluwagang scam doon naman sa lungsod kasi ng Pasig ay pinalalantad na ni Mayor Vico Soto. Kaugnay niyan, may kabuuan pang detalye diyan si Bombo Victor Lentino. Pinalalantad ngayon ni Pasig City Mayor Vico Soto ang mga nabiktima ng ilegal na paluwagan ng kumpanyang BNY Pal and Trading. Nanawagan rin ng alkalde na makipagtulungan ng mga ito sa mga otoridad para sa isinasagawa nitong investigasyon. Sa isang press briefing ng lokal na pamahalaan ng Pasig kasama ang National Bureau of Investigation, hinimok ni Mayor Vico Soto ang mga biktima na kaagad ipagbigay alam sa kanila ang anumang impormasyon hinggil sa operasyon ng naturang kumpanya. Makatutulong rin aniya kung makapagbibigay ito ng mga dokumento na maaari namang maidagdag bilang ebidensya. Malaking bagay rin ito upang tumibay ang ihahaing kaso laban sa naturang kumpanya ng umano'y paluwagan scam. Kasabay nito ay nanawagan rin ang alkalde sa may-ari naman at operator ng BNY Pal Trading, Benta Paluwagan, na harapin ang kanilang mga investors na humihiling nga na maibalik ang kanilang perang pinaghirapan. Sa kabila nito, sinabi ni Mayor Soto na wala pa rin ginagawang pag-amin etong naturang kumpanya. Sa salaysay ng mga biktima, inakala nito na totoo ang operasyon ng naturang kumpanya dahil mayroon itong hawak na mga dokumento. Samantala, humingi naman ng 2 linggo ang National Bureau of Investigation
para tuluyan silang makapaghain ng kaso laban dito sa naturang paluwagan scam. Tiniyak rin ng naturang ahensya na magpapatuloy ang kanilang investigasyon upang mapanagot ang individual na nasa likod nito. Kung maalala, naglabas nga ng babala ang Securities and Exchange Commission laban sa naturang kumpanya dahil hindi ito rehistrado at wala itong lisensya para nga tumanggap o kumolekta ng pera. Narito ang bahagi ng pahayag ni Pasig City Mayor Vico Soto. Base sa una nating investigations, nakikita natin na isa po itong Ponzi scheme. Parang pyramid scheme, similar to a pyramid scheme, but it's more of a Ponzi scheme. Kaya malinaw na malinaw, ano? Kasi nung January, as late as January 3, nag-post pa itong si Rohani or si Bani sa kanyang Facebook page na yung abogado daw niya, may abogado daw siya, sabi niya they will make things right or they will... Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Leantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, mga ka-Star Nation, 28 minuto bago ho sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Samantala sa tuloy-tuloy pa natin pagbabalita mga kabombo, mga ka-Star Nation, dito pa rin sa Bombo Network News. Ngayong tanghaling ito, nakapagtala na ng 350 na mga kaso ng acute gastroenteritis dyan sa Baguio City simula ho 21 ng Disyembre ng nakalipas na taon. Samantala, itong mga sakit na ito mga kabombo, nakaranas ho ng may ilang senyales na ito'y medyo masailan mga kabombo, pasintabi ho sa mga nanananghalian, pero ito'y bahagi po ng information dissemination na nais nating maiparating upang makapag-ingat din naman yung mga kababayan ho natin, lalo na dun sa pag-inom ng tubig. Kung hindi natin tiyak, magkaminsan ang pangunahin pong cause o dahilan ng mga ganitong kaso ay yung hindi malinis na tubig o kaya ay pagkain. Sa isang pahayag, sinabi nga ni Acting City Health Officer Celia Flor Brillantes na nagsasagawa na sila ng mga hakbang para naman matugunan ang naturang problema kagaya ng water sampling at testing, at magsasagawa rin ng hiwalay na investigasyon ang Baguio City Water District para naman malaman ang sinasabing sanhi ng naturang problema. Pinapayuhan na ni Dr. Brillantes sa mga establishmento na tanging purified o kaya naman ay bottled water ang ibigay doon sa mga customer habang naghihintay pa ng resulta ng pag-aaral, at huwag gumamit ng mga tubig na nanggagaling lamang sa gripo. Umasa naman ito na makikipagtulungan ang mga establishmento para maiwasan ang mga panibagong sakit at hindi na dumagdag pa doon sa tumatas na bilang ng mga kaso ng gastroenteritis dyan pa rin sa naturang lugar. Samantala, magkakaroon na po ng kaunting pagtaas sa singil ng kuryente ngayon pong buwan ng Enero dahil po sa mas mataas na presyo ng kuryente sa spot market. Ayon po sa Meralco, ngayong araw po ng Miyerkules, sinabi mismo ni utility distributor o ng naturang utility distributor na magkakaroon ng pagtaas na adjustment na 8 sentimos kada kilowatt hour sa rate ng kuryente ngayong buwan. Nangangahulugan nito na ang kabuang singil sa kuryente ay maaari pong tumaas ng humigit kumulang pa sa 17 pesos para sa mga customer na kumukonsumo ng 200 kilowatts per hour ng kuryente. 25 pesos naman para sa mga kumukonsumo ng 300 kilowatts per hour, 34 pesos hanggang sa 400 kilowatts per hour naman, at 42 pesos para sa mga kumukonsumo ng 500 kilowatts per hour sa isang buwan. Matatandaan naman na noong pong Disyembre, ibinaba ng Meralco ang presyo ng kuryente ng halos 80 centavos kada kilowatt per hour. Matapos naman bumaba ang presyo sa spot market. Samantala mga kabombo, bago tayo umusad sa iba pa nating pagbabalita, nasa linya ng ating komunikasyon ang isang eksperto pagdating ho sa teknolohiya. May kinalaman ho dito sa mga naglilitawan na mga artificial intelligence na nagagamit sa pangluloko ng ating mga kapwa ho, mga kababayan ho natin, na hindi ho nila namamalayan sila pala ay nabibiktima na ng ganitong mga modus operandi. Kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon si Ginoong Ronald Gustilo,
Gustilo, Digital Pinoy's National Campaigner. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Magandang tanghali po sa inyo. Ginong Ronalda, welcome to the program. Okay. Magandang hapon po sa ating mga tagapakinig. Yun, nakakabahala po kasi itong mga naglitawan, artificial intelligence, maganda yung ganito mga teknolohiya nagagamit ho natin, nakakatuwa para sa ibang pagkakataon dahil nai-restore yung mga information, yung mga hitsura ng mga tao na may kalumaang litrato, nagagamit ho yung artificial intelligence. Pero nagagamit din pala ito sa illegal endorsement, mga scam, at sa inyo pong pagkakaalam, matagal na ho ba itong nangyayari? O ngayon lang nahalantad, Ginoong Gustilo? Yung pong pagkakaroon ho ng tawag ho sa mga ganito yung mga deepfake, no? Yung pagkakaroon ho ng mga deepfake na AI-generated videos, medyo may ilang taon na rin po itong nagagamit, So, maalala ko dati, ito ay naging palasak doon sa pagka may lumalabas ho ng mga malalaswang mga video. So, pwede hong ginamitan din niya ng mga ganyan. At ngayon nga ho, ginagamit na rin ito sa panloko. So, nakakatakot po ito. At dahil nga din po sa pag-advance ho ng ating teknolohiya, yung mga ganyan ho ngayon, mas maano na ho, kumbaga, mas pulido na ho yung pagkakagawa ng mga peking videos. Just to inform the public, Ginoong Gustilo, paano ho ba ma-detect yung ginagamitan ng artificial intelligence ng mga talumpati ng mga tao? Siguro sa hanay namin na madalas nagbabasa ng mga ganito, kahit pa paano ma-notice mo na ay mukhang computer ang gumawa nito or kung ano pa man, mga senyales ba. Pero dito sa multimedia materials, Ginoong Gustilo, paano ho natin malalaman na ito'y artificial intelligence at ito ay hindi totoo? Meron ho bang markings na kinakailangan tignan yung ating mga kababayan para at least ma-authenticate yung ganito mga lumalabas? Well, sa ngayon po, meron pa naman, kumbaga dahil bagamat advanced na ho yung teknolohiya natin sa AI, hindi pa rin naman ganun yung output na binibigay nito. So, halimbawa kung sa mga video ho yan, may mapapansin ho natin na minsan ho meron mga AI-generated videos na sobra ho sa parte ng katawan. Maaaring sobra sa daliri, sobra sa kamay, mga ganyan po. At yung isang kapansin-pansin ho dyan, yun hong buka ho ng bibig kapag nagsasalita, ay talagang hindi ho tumutugma doon sa mga salitang ibinibigay niya. Meron binibigkas. Meron ho kasi kumbaga minsan sa rendering lang ho ng video, hindi lang ho magtugma o magtagpo yung buka ng bibig doon sa sinasabi. Pero mapagbasa mo yung labi nung nagsasalita, makikita mo na yun naman yung sinasabi niya. Kumbaga either nauna or nahuli lang yung audio. Pero marami ho sa mga AI-generated videos, hindi ho talaga nagtutugma. Ibig sabihin, bumubuka lang ho yung bibig niya kapag nagsasalita. Isa ho yan doon sa mga senyales na maaaring AI-generated yung video. Pero para ho makita ho natin, kung AI-generated ho ito, meron ho talagang mga software na makakapag-detect po kung yung video ay AI-generated o hindi. Pero syempre, kagaya nga rin ho ng teknolohiya develop ng AI, hindi pa rin ho ganon ka-perfecto yung detection tools na ito. Kaya nga medyo mas nakakapangamba, Kaya kailangan sa bahagi ho talaga ng publiko, maging mas mapanuri ho tayo. At sa bahagi naman ho ng mga ahensya ng gobyerno at doon ho sa kagaya ho namin ng mga advocacy groups, kailangan ho paigtingin natin yung ating kooperasyon doon ho sa pag-detect, doon sa mga malisyosong mga videos na kumakalat ngayon. Nang sa ganon, mabalaan din ho natin ang publiko na huwag basta-basta maniwala din.
Okay, Ginoong Gustilo, may tanong din ho ang aking katandem dito si Bombo Everly Rico. Bombo Ever, with your question to Ginoong Ronald Gustilo para dito sa side ng mga gusto mong concern. Okay. Paano po ba ma-regulate itong paggamit po ng artificial intelligence? Kailangan po ba ng mga enabling law sa atin pong bansa? Well, sa ngayon, no, particularly para sa AI, wala namang batas particular para sa AI. Pero yung mga krimen naman na nakocommit gamit ito, merong batas. Merong batas laban sa fraud, merong batas laban sa libel, merong batas para sa andyan naman yung anti-cybercrime law, andyan naman yung ating penal code, no? So marami ho talagang batas na magagamit pa rin ho natin bagamat wala ho specifically for AI. Siyempre ho yun ho once ho na nasa internet na yan, kung ito po ay nakasira sa inyong imahe o ito po ay nakapanloko sa tao, pasok ho ito sa anti-cybercrime law and po sa iba pang batas na maaari hong panagutan nung nagsagawa ho nitong mga ganitong mga video. So mas kailangan ho ngayon paigtingin ho yung pagpapatupad ng batas. Okay. Sa ngayon po ba meron ng mga bansa na nag-ban ng artificial intelligence o naglilimita po sa paggamit po nito? So far wala pa tayong nababalitaan na may nag-ban, no? Pero siyempre, andyan yung pagtulak ng ethical na paggamit sa artificial intelligence. Alam nyo kasi itong AI, katulad lang din ito nung gamit natin sa bahay, no? Na may kutsilyo, makakatulong siya kung sa tama natin gagamitin, pero mapanganib siya kung gagamitin mo siya sa mali. Lahat naman ng bagay ganyan maaaring maganda yung intention natin sa paggawa, pero maaaring magamit sa maling bagay kung talagang mali yung intention ng paggagamitan. Kaya yung isa ho sinusulong ho natin, kailangan ho itong mga developers at yung mga users ho ng AI technology, meron ho silang may morality naman din sila, may ethics ho sila sa paggamit nito at sa pagdevelop nito. Kasi anumang bagay ho na i-program ho natin sa AI na gawin niya, gagawin niya po talaga Ibig sabihin, kung ano man po yung maging output niya, nakasalalay po yan doon ho sa pumipindot sa kanya. At kung ang pipindot ho sa kanya, isang tao na wala hong dignidad, wala hong moral ascendancy, talaga hong magiging mapanganib ito. Kasi ang problema rin kasi kung i-regulate ho natin ang AI, maaari ho kasing ma-hamper din naman yung positive development ng teknolohiyang ito. So kailangan ho nating balansehin talaga rin kung paano ito gagawin. At inin ko, ito yung parte na mahirap balansehin sa ngayon. Mahirap siyang gawin kasi paano mo nga naman isusulong yung develop ng isang teknolohiya kung marami na itong restrictions agad sa umpisa pa lang. So ngayon, syempre, sa totoo lang, kahit sino naman po, di ba, kahit sabihin mong bawal gawin pa ipagawa to sa AI, pero dahil hindi naman ho ito na-check, ito'y bagay na isang bagay na mahirap ding i-check. Challenge po talaga yan. So yung isa hong apela talaga natin, kailangan ho matuto ho tayong gumamit ng teknolohiya, matuto ho tayong mag-develop ng teknolohiya ethically. Nang sa ganon, hindi naman ho magamit sa kasamaan. Itong mga magagandang bagay sana na pwede nating i-enjoy bilang tao. Okay, so siguro ang kami dito sa Bombo Radio Philippines ay tutulong para sa public awareness na lamang, Ginoong Gustilo, para kumbaga maging aware yung mga kababayan natin na may ganitong mga paraan at posible talagang maabuso kung hahayaan at hindi tayo magiging mapanuri. With that, maraming salamat, Ginoong Gustilo. Magandang tanghali sa iyo. Maraming salamat din po at magandang tanghali po sa ating lahat. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Ginoong Ronald Gustilo, national campaigner ng Digital Pinoy, kaugnay ho ng mga artificial intelligence na naglipa na ho ngayon ng gagaya ng mga personalities para makapag-promote ng mga bagay-bagay. Ito ho ay magiging mapanganib kung ito ho ay ating hahayaan na kumalat, mga kabombo. Sa dagdag pa nating pagbabalita,
Target ng Toll Regulatory Board ang implementasyon ng full at interoperability ng Radio Frequency Identification System sa lahat po ng tollways sa ating bansa. Sinabi ni Toll Regulatory Board spokesman Julius Corpus na maaaring ngayong taon ay lilipat na sila sa cashless toll collections. Sa kasalukuyan kasi ay gumagamit ng dalawang radio frequency identification accounts ang mga motorista sa iba't ibang mga tollways sa pag-aari ho ng iba't ibang kumpanya. Magsisimula ang pilot run ng nasabing proyekto ngayong araw at 10 ng Enero. Kapag naging matagumpay ito ay magtutuloy-tuloy na yan hanggang sa buwan ng Hulyo. Hanggang sa buwan din ng Hulyo mga kabombo ay target nila na maipatupad ang cashless toll o yung pagsingil dyan sa mga toll plaza na sa pamamagitan na ng Radio Frequency Identification System. Samantala, kasunod naman ang inilabas na pahayag ng Department of Health, binigyang diin din ng Department of Labor and Employment na hindi kabilang sa mga kondisyon para maging kwalipikado sa Emergency Employment Assistance Programs ng pamahalaan ang pagsuporta para sa inisyatibo sa pag-amyenda sa konstitusyon. Ginawa nga ng Department of Labor and Employment ang naturang pahayag, kasunod na rin yan ang isiniwalat ni Senator Amy Marcos na iniaalok umano ang mga aid programs ng pamahalaan kabilang na ang tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o TUPAD at medical assistance to indigent patients ng Department of Health bilang insentibo sa mga distrito kapalit umano ng paglagda sa People's Initiative para sa charter change. Ayon pa kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, tanging ang disadvantaged at displaced workers lamang ang kwalipikadong makakuha ng mga benepisyo sa ilalim ng TUPAD program ng ahensya. Paliwanag pa ng kalihim na handa naman ang Department of Labor and Employment na imbestigahan nito sakaling may ihain ng reklamo kaugnay sa pagpapatupad ng naturang Emergency Employment Program para sa mga lalagda sa naturang petisyon. Hindi naman naiwasan ng kalihim na malungkot at magpahayag ng galit dahil anya isang magandang programa ang TUPAD na may layuning matulungan ang pawang mga lehitimo lamang na mga benepisyaryo at hindi para gamiting insentibo sa politikal na aspeto. Iginiit din ng kalihim na hindi papahintulutan ng ahensya na maging kasangkapan ito sa mga gawaing labag sa batas. Nagpaalala naman ang kalihim sa publiko na huwag maniniwala sa mga nagsasabing pagkakalooban sila ng benepisyo sa ilalim ng TUPAD para lamang ibigay ang kanilang lagda dahil hindi anya ito tama at hindi rin anya ito ang pamantayan at alituntunin ng Department of Labor and Employment. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, dadako na tayo sa mga ulat ng atin hong mga himpilan sa mga lalawigan. Lalo na ho yung nangyaring blackout dyan sa area ho ng Western Visayas. Isasagawa ho yung investigasyon ng Senado. Alamin natin mga update mula sa Bombo Radio, Iloilo. Isasagawa na ngayong hapon ang public hearing sa Senado kaugnaya sa malawakang blackout sa Western Visayas na nagsimula noong Enero 2 hanggang 5. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., sinabi nito na pangunahan ng pagdinig ni Senator Raffy Tulfo bilang chairperson ng Senate Committee on Energy. Ayon kay Defensor, isa siya sa mga magiging resource person sa pagdinig. Anya, inaasahan din na tatanungin sa pagdinig ang Department of Energy kung ano ang magiging hakbang nito para magkaroon ng long-term solution sa problema ng power supply shortages. Nauna nang sinisi ng National Grid Corporation of the Philippines ang pagtirik ng Panay Energy Development Corporation Unit 1 at Unit 2, pati na ang PAM Concepcion Power Corporation na unit, ang pangalawa sa pinakamalaking power plant sa Iloilo. Nagkataon naman na naka-maintenance shutdown ang Panay Energy Development Corporation Unit 3, kaya apektado na malawakang blackout ang iba't ibang probinsya sa Panay, kabilang na ang Iloilo, Aklan at Capiz, ang island province ng Guimaras, pati na rin ang Negros Island. That is why we are in a hurry. We want to apply pressure together with the DOE and other regulating agencies and Congress. We want to apply pressure that this should be fixed immediately because if not, this will repeat again. Pwede mangyari uli yun kung mahina yung grid.
if the grid cannot handle the trips. Si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang send-off ceremony naman ng mga pulis at iba pang babantay sa seguridad ng Fiesta Senior 2024 isinagawa kaninang umaga. Nasa 3,500 naman po ng mga security forces ang ide-deploy. Kaugnay niyan, may kabuuan pang detalye ang Bombo Radio Cebu. Isinagawa ang send-off ceremony sa mga uniformed personnel mula sa iba't ibang ahensya ng pulisya ngayong araw kaugnay ng pagdiriwang sa ika-459 na Fiesta Senior Sinulog Festival na magsisimula bukas. Ito ay nilahukan ng mga tauhan ng Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, Highway Patrol Group, Traffic Enforcement Unit, K9, Air Force of the Philippines, Special Weapons and Tactics, Philippine Navy, Philippine Coast Guard, Disaster Risk Reduction and Management Office, Bureau of Fire Protection, Department of Health at Cebu City Transportation Office. Pinangunahan ito ng mga kawani ng Police Regional Office Central Visayas at ng Cebu City Police Office. Gayon din ni Cebu City Mayor Michael Rama at ng iba pang opisyal ng Cebu City Government. Sa kabuuan, mayroong 3,500 security forces ang ipinalagana para sa pagsiguro sa kaayusan at kapayapaan sa Sinulog 2024. Samantala, sa naging pahayag ni Cebu City Mayor Michael Rama sa naturang send-off ceremony, binigyang diin nito ang pagkakaisa ng Cebu hinggil sa nasabing okasyon sa kabila ng naging problema nito lalo na patungkol sa venue. Sa kabilang banda, sa inaprubahang calendar of events para sa naturang aktibidad, magsisimula bukas ng alas 4 ng umaga ang Penitential Walk with Jesus na susundan ng misa. Sa ika-19 ng Enero naman ay isasagawa ang Walk with Mary sa alas 4 ng umaga at Misa de Traslasyon sa alas 5 ng umaga na magdadala ng imahe ng Santo Niño hanggang sa Mandaue City simula sa ika-6 ng umaga sa parehong araw at isa pang traslasyon patungong Lapu-Lapu City simula hating gabi. Sa ika-20 naman ng Enero ay gaganapin ang Seaborn Procession mula sa Lapu-Lapu City sa ika-6 ng umaga. Samantala, gaganapin naman ang Solemn Foot Procession sa susunod na araw ng Sabado bago ang araw ng kapistahan sa ika-21 ng Enero. On behalf of the city government, I cannot do that much. This is it, a living testament. This is where we are, where the venue of Sinulog sa Sugbo, Philippines, open parenthesis, close parenthesis, still one Cebu Island. Still one Cebu Island. Ating napakinggan si Cebu City Mayor Michael Rama. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Alea Patenio para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ano nga bang mga asahan kung sakaling igawa ng executive clemency para sa ating kababayan na si Mary Jane Veloso ngayong dumadalaw, bumibisita sa ating bansa si Indonesian President Joko Widodo. Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Dagupan. Inaasahan na mapag-uusapan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at bumibisitang si Indonesian President Joko Widodo ang paggawad ng executive clemency para sa overseas Filipino worker na si Mary Jane Veloso na matatandaang may death row noon pang 2010 sa bansang Indonesia. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Attorney Joseph Emmanuel Serra, constitutional lawyer sa Pangasinan, sinabi nito na ang pagbisita sa bansa ni Indonesian President Joko Widodo ay maituturing na farewell trip bilang presidente ng nasabing bansa dahil magtatapos na ang kanyang termino sa buwan ng Pebrero. Kaya umaasa itong bago matapos ang presidential term ni Widodo ay mag-i-issue ito ng executive clemency. Sa ngayon ay wala pang nakakaalam ano talaga ang mangyayari kung papatawan ng death penalty o mananatili sa kulungan habang buhay si Veloso. Kadalasan aniya bago matapos ang termino ng mga pangulo ay naglalabas sila ng executive clemency kaya inaasahan na ito rin ay gawin ni Widodo para kay Veloso. Sa kanyang nakikita pa ay walang problema ang Pilipinas sa Indonesia at wala ring gusot sa diplomatic relations sa pagitan ng dalawang bansa. Sa katunayan ay sila umano ang nagtuturo kung ano ang gagawin ng bansa sa problema sa pinagtatalunang karagatan. Parang arrangement o agreement nila ni President Bongbong at si President Widodo. Pag executive clemency naman, baka in these elections na nangyayari, it might create some unneeded political firestorm dahil yung anak din niya
tumatakbong bilang Vice President. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Aubrey Mascarinhas nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Ang pag-collapse ng mga bahay at pagguho ng lupa, posible daw mangyari dahil sa nagpapatuloy na mga nararamdamang pagyanig doon sa Japan. Kaugnay niyan, may kabuang pang detalye ang Star FM Bacolod. Pinag-iingat ng Japan Meteorological Agency or JMA ang publiko sa nagpapatuloy pa na seismic activity hanggang sa susunod na linggo matapos ang malakas na Noto Peninsula earthquake na posibleng tataas pa ang intensity scale sa 5 to 7 sa mga susunod pa na mga buwan. Ng Enero a 7 ay nakapagtala na ng nasa 1,205 na mahihinang pagyanig sa bansa, kasama na ang nasa lower 5 intensity, habang nasa 452 tremors naman na merong magnitude 3.5 mahigit ang kahapon Enero a 8, 2024. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Margie Estrevillo, overseas Filipino worker sa Japan, na nangangamba din sila mga Pinoy dahil sa patuloy na nararamdamang aftershocks. Tapos may sumunod pa na earthquake na nag-alarm sa cellphone pero hindi na ganun kalakas. Tapos yun, pero hindi pa tapos ang earthquake hanggang sa oras na ito. Medyo may merong mga umuuga-uga, nakakatakot kasi first time ko na experience yung ganong kalakas. Sa ngayon ay hindi muna pinapayagan ng publiko na pumunta malapit sa mga lugar na malapit sa intensity ng lindol dahil sa risk ng pag-collapse ng mga bahay at pagguho ng lupa sakaling may tumama na malakas na tremors na inaasahang mas malakas pa sa mga susunod na buwan. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod. Para sa Bombo Network News, Star DJ Asher nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo mag-Urasyo Imperata ngayong tanghali na ito, kami ho'y malugod pa rin nag-aanyaya para ho dun sa ating mga taga-subaybay. Manood, makinig din ho kayo dun sa ating mga himpilan ng Bombo Radio Philippines at tiyak mawiwili kayo dahil ho, yung mga Visayan speaking o Cebuano speaking na mga kababayan ho natin, available din ho mga kabombo yung mga himpilan natin sa Facebook, sa YouTube at iba pang mga platform. Yung Bombo Radio Davao para ho sa inyong pagsubaybay, available ho yan. At nandyan din ho para sa mga Cebuano speaking din mga kabombo, yung Bombo Radio Cagayan de Oro. And then yung Bombo Radio Butuan, mula ho naman dyan sa area ng Caraga Region para sa mga Cebuano speaking pa rin. Yung Bombo Radio Jensan ay available din ho yan mga kabombo. Mapapakinggan sa Facebook, sa YouTube at ganun din sa kanilang mga posting sa ating official website ang www.bomboradio.com. Para naman ho doon sa mga Ilonggo speaking, mga Hiligaynon speaking dyan sa parte ho ng Mindanao, mapapakinggan at mapapanood po naman sa Facebook, sa YouTube ang Bombo Radio Coronadal para ho sa ating mga taga-subaybay na nasa loob man o nasa labas ng ating bansa. Mga kabombo, sabay-sabay po tayong manalangin ng Urasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen.
Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tutok lamang sa ating mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines. Sa kagaya ho ng ating palaging binabanggit, mga kabombo, available din ho tayo sa iba't ibang social media accounts. At ganoon din ang ating www.bomboradio.com. Matutunghayan mga kabombo, mga ka-Star Nation. At mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto sa DUFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantara ang Bombo Radio Philippines. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Pila ka mga operator diri na sanagan sa madulom sining pamalakad sa kooperatiba nga nagbayad sa 20,000 pesos pero wala sila makonsolidate. Kag sabahin naman iya sa mga kooperatiba, di mo ning problema sinila kinabudlayan sila mangita sa piyesa. Pananglitan niya nga magka-diferensya ining mga modernized bus o kung mga modernized jeepney, mga minibus. Check naton ang follow-up report kaupo naman sa kay Bombo Jomar Villa sa sinikaron niya nga mga tinyon. Kag later on, check karon taman ining plastada kung ano na kadalom ang pagpadalom sang investigasyon sa Mandurriao PNP kag Iloilo City Public Safety Unit. May kang tanan sini nga nagluntad nga ginapahayag road rage sa dalanon sa Diversion Road Mandurriao. Check tanay si Bombo Jomar Villa. Jom sa report, please come in. Bombo Cham, kung nagapanglaghap ang mga kooperatiba sa ila sini nga balaydan sa tagsadri ka mga unit. Natukiban nga tinagapanglaghap man ni sila no sa sining mga piyesa sa ila sini nga salakyan sa tion sa repair sini. So no kay Rizalito Alido ay presidente sa Western Visayas Alliance of Transport Cooperative Corporation and Incorporated. Kag at the same time, membro man din siya sa bahin diri karon sa Iloilo City Alliance and Operators and Drivers Transport Cooperative, no? Kung ikaw DTC, sa ila sila nga po, pila naman ituig, no? Doon sila ning una gani kabiyahe diri sa syudad ang ining mga modernized unit, no? Sa Subong, sa pila na katuig nga nagabiyahe ining mga modernized unit, nagakinahanglan man ini, no? Sa maintenance o kon repair. So no, sa natungdan sa ila sining unit nga masami nila ma-encounter ang kabudlay no sa sining pagpangita sa mga piyesa sang ila sining salakyan diri sa may syudad sa Iloilo. So no, sa natungdan kung may mga repair din sila nga ginahimo, naga-order pa kuno ni sila sa may Manila, Bubutsam, no sa ila sining mga piyesa kay diri kuno sa Iloilo way sang available nga mga piyesa sa ila sining nga mga unit suno sa natungdan. Isa ini kapakabig karon nga disadvantages no sa ila sa nga bahin bilang mga kooperatiba no kay suno sa natungdan diri nga luwas kati maapektuhan ang ila sila nga biyahe no hindi lang isa adlaw isa tagdangat patagduak adlaw nga untat ang ila sila nga biyahe agod kati makahulat lang nga makabalik no kun abot ang ila sila nga gipang order diri karon nga mga unit sa sila mga piyesa para sila din karon diya ka mga unit dre Bombotsam ti suno sa kay Alido bangod nga ti sa Subong amo man ginatuso sa gobyerno ining mga modernization sa tion nga kun may ara nga inog purchase sila nga bag-o nga mga unit so himuon na lang siguro sa pila ka mga kooperatiba lang tawon anay no kung sa diin nga di bas manami nga madasig la nga mapangitaan sa mga piyesa ang ila sila nga unit kasi hindi na sila magkanto dito sa may Metro Manila pa no kung mag-order pa ngati time consuming kag may epektuhan gid ang daily income dire karon sa nasambit karon nga mga kooperatiba. So
Suno sa natong dan hindi man tanan nga mga kapiyesa nila no dito sa Manila ginakuha. Ang iban diri man pero ti mga basic lang no kakay sining mga rueda abi no ti bisan din lang ya pwede man na gamitan na pero ang iban nga rueda da pati mapasibo mo sa imo siya nga salakyan do mo na kuno ang available diri kag dating iban diri nga mga kinanglanon sa nga ila siniya nga unit. Ari plus si Mr. Rizalito Alido sang mapakigangutan diri sang Bombo Radio. Kaya mo ganina, sa ino, ako na ano man gani, pero talking sa mga, kadugay man sa spare parts sila, gadilid, o gamay-gamay na sa Manila, para doon, why not, nga diri nakadaan sila, mga dealership diri, sa mga dealer diri, i-provide nila spare parts, pero madali man sa mon, para ang downtime na sa operation, kaya nagatatak ang metro na mon sini, dapat, madilid mga 3 hours to 4 hours lang, mga simple mga balatian, dapat mag-cure na yun na except sa makina. Pero ang makina magaranti, nakadugay na yung ma-reliable na ang makina. Kakay sang ano, sir? Kakay sang ano nga mga repair nga ginaorderan sa pakapiyesa ni? Like for example, sa compressor sang aircon. Manila pa, why diri mga mga blade, mga plates sang air compressor, wala. Ang aton yung mga sa pertahan, nag-isa nga maguba ang pertahan niya, dito pa sa Manila o diron. That is why we look forward sa mga dealer naman, sa mga unit dire, na ang madasig mag-supply na dito kami. Madali, bla. Kung ma-purchase ka po ka unit nga dugang, mas pilion nyo na lang ang mas apet. Nga madali nga may available rin lokali, bla. Pinakadlaw mag-abot antes ka mag-order. After mo sa order, pinakadlaw mag-abot? Subog din, baka tayo sa kasimana, dako na nakapikto, ibang 15 days pa. Imagine, mag-untat ka biyahe sa minor nga repair, untat ka 2 kadlaw, dako na nakapikto sa mga presyo na. Okay, lagay kung isa lang ka ko off na, kung madulungan ko ng iban to? Muna kay labi nagsubong this time sa amon case, may maintenance period na kami mo. Kung mga brake lining lang iya ka mga guman tapos lang na iya. Pero kung mga parts nga mga sa pertahan, mga relay, mga something like that, sa compressor, kayong compressor wala gid available sila, dapat ma-stock sila Amo gani. So amo na diri sa Iloilo anong available ang mga pyesa how? Depende sa kada dealer dealer may specification. Dire sir mga guma lang siguro? Oo, guma lang available dire. Guma lang kay mga brake lining tapos mo lang di brown. Mga basic no? Mga basic niya. Oo. Okay. Bisan mga oil filter lang kung mga filter daw wala mabudlay na ya. Anong mga unit nyo sir ang gina-repair na subong? Ano nga mga bus niya ang iya ni sang mga hino? Ang sako naman subong ang aircon gid. Kay reklamo pa sa Rota Mainet kay mga compressor laban ba palyado na ang iya mga something nasunod man sa pagtinlo pero may expire once mo na ilis sa compressor. Si Mr. Salito Alido Adri karon Bombosamte amo na ang mga concern diri nga gina-raise Manila regarding kakaron sa pagpaydalom na karon sa modernization no kay ti ang basic nga repair nila amo ning aircon no i-condition abis ang ila siniya nga unit kay ti ko magambal kita yung modernize una ga sulod pinsa ta air condition mo so sunod sa natong dan dapat ikod bay gamay karon nga diferensya so muna gina-repair nila no ang daw mo na kuno kalabanan nga masami nga kayo nila sa ila siniya nga unit nga ti dapat mangin consistent ra kag mayo ay pag maintenance agod kati matag man sa publiko no ang nagakadapat nga ihatag sa ila sa tion sining magsakay na sila sa sining mga modernized unit diri karon Bobotsam. All right. Now, ma-recall mo pa kung saan induso ni ang Public Utility Vehicle Modernization Program? Badumduman ko 2019 pa nimo nag-start tong ila biyahe sa Cavite City prior sina ginaduso na. All right, 2019. Ang 2019?
2020, 2021, 2022, 2023, 2024. Maanom na katuig? Bago pa lang sila yan nakarealisar? Nga amo ni gali kabudlay mangita sa pyesa sa mga modernized jeep gani, sa mga minibus gani. Tinga sa sulod sa anom katuig, giniluloy hipsan lang ni nilaw. Joms? Isunod sa natungdan, hindi man hambal kati pag bakal ma-repair sila din. Nung bila pa man katuig, hindi sila nag-repair. Di mo nagaling siguro sa Amo na galing, Joms. Amo na kay ang unit no, na parte ni Sir sa daily operation. So eventually, after 3 or 4 years or 5 years maximum, dira na kag masulod ang mga ginahambal sina nila nga mga preventive maintenance. Or kung hindi man siya preventive maintenance, sa aton sini nga mga kabombo, may mga parts, essential parts, sang the so-called modernized jeepney, nga kinahanglan kayuhon, islan, kay amo lang sinang iya sini nga lifespan. Ti insindihan man gali sa pila ka mga opisyal sang kooperatiba nga kung may guba sa isa ka modernized jeep, kung islan inang nasambit sini karon iya nga part or parts sa modernized jeepney, no? Magakinahanglan pa sang 1, 2, 3 maximum of 1 week kay orderon pa ang pyesa. So untat ang ila sining operation, may 1 or 2 sila ka unit nga hindi makabiyahe. So kadulaan na sa kuntani gina-foresee nila nga income, so that makabayad sila sa ila nga ginloan sa pag-acquire sang 2.5 million worth sa modernized jeepney. Mabujomar, subong anong plastada anay kay nowhere to run, nowhere to go, hindi na sila ka liso, bangod ngati na plastar na ang tanan, kag why na sila sang balikan pa nga mga traditional jeepney, kaya sta na las pizza 31, so anong butsilingon? Maabot ang tsimpo nga bangod nga hindi makabiyahe ang isa ka unit, matanga kita sa langit, malakat-lakat na lang kita, mabike kita, sakyan ta, kalisa? Joms? Amo na gani, no? Ang kasunod sa natungdan, ang ginalantaman sila gani, dari pabot sa mga pagluwas ni sa mga existing nga unit, kung basi ko may ara, pagad lang nga masunod naman nga bago. So, mas mayo sunod sa iya nga hindi doon na nagiging sang mayo, no? Kung balati na nga mga pyesa na karon do mahapos lang pangitaan, no? Nga kung mahimo nga dire sa syudad kung may mga binapol bla pamutsam at diretso lang nga mag ang istokada iyang tani idon anay sa kung may magtuhaw naman nga another cooperative sa aton sini nga mga kabumbo, kung tani Bumbo Jomar sa mga tinaga pa sang Ilonggo philosopher, no? Sadto anay iginhimo nyo ng adaan, di ba? Kay amo sini ang mga primary nga mga complaints kag nagahatag sang doubt sa pila ka mga operator iya ngati nagdesisyon nga hindi sila mag pa-consolidate. Una bes, mahal. Ikaduha, ang spare parts bala pananglitan nga may magub-an dira within reach, na minaton nga within reach available bala ini sa merkado, sa market, sa mga auto supply diri sa syudad sang Iloilo or even sa probinsya sang Iloilo. Tiwaay. Tisubong pa lang sila yan nakarealisar nga hindi na sila pwede kabalik. Pumudjomar? Amo gani, kaya ti ko ni panggit sa mga traditional jeep na yabang butsang pulas na pangitaan mo.
Kaya nabiti, kung may mga repair dati, do mga basic pa na mga bolt kag mga nut track ro pang islan mo abi sa jeep. Why man si aircon mo? Unlike sa modernized ni, kaya mo na may aircon, mo nang masabi ko no kag gina-repair. Dire karo bobutsam ti amo na nga dumabod na yan sila sa pagpagita sa nga sining mga pyesa. Bisan oil filter as Manila ako no? Bumutsam, kung guba ng oil filter, ma-order ka pa to, mahulat ka pa, siguro isa kadlaw gini, laban-labaning hulat to no pa. Antes ka mag-abot, kagati mo na, apektado man ang biyahe, asag tagsa dire karon ka kopertiba, dire bumutsam. Alright. do naglibog ulo ko, Bombo Jomara, insat after 6 years or more than 5 years. Nga may mga naga-question, may mga nagapang-indi, may mga nagapang-duwa-duwa with this Public Utility Vehicle Modernization Program, bangod sang mga consideration. Pero it seems like nga ang LTFRB kaga mga government official nga nagaduso sini daw kasubong iyang mga bibi nga bulag. No? Mga bibi nga bulag kag bungol kag mga apa sa aton sinmakuturan. Speaking sang aircon, sus Maria kagusip kaluluoy ning pasahero lantawa bala Bombo Jomaro, area literal nga nagabangkiling ang iya sini nga balhas. Ano ganing caption niya sini Engineer Laguerta sa aton sinma kabumbo? I-share naman sa mga kabumbo naton lang kag base mga nagalantaw man da mga taga nagkalain sini nga kooperatiba sa aton sinma kabumbor, nagapamatik ang nagalantaw man sa aton ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa aton sinikaron niya mga kabumbo. Tilang tawa balaw? Ang caption, pinsara bala, dulaon yung traditional jeep, tapos aircon nyo pagalpalon, lilintokens, Bombo Jomar? Amo gani, amo nang isa dira pero sa concern diri Bumbutsam kasi dapat man na tagaan di sa Talupangod sa aton sila kabaga kabumbo kay sa pagabalota sa Senado to ganito gina gina maisan pa to kung di naman makuha bagong unit sa China or sa Japan. Diri Bumbutsam ay maan. Amo ni balang hambal kung kaisa nga do makapamuyayaw ka man in English, Joms? Balaan mo kung ano nga mga klase nga pamuyayaw in English? Ano be? UD pattern. Amo gani. Amo na diri Bumbutsam no, amo man na siguro ang inang panghindian madri sa ibang mga operator nga magpaydalong sa modernization kaysa man na sa ginalantaw kasi posible man yan makahatag man sila diri karon sang kabudlay nga sa tiyon nga magpaydalong na sila sa kooperatiba no kung may istanabi sa mga bagong unit ining mga traditional unit nga nagabiyahe dari karon sa syudad sa Iloilo Bumbutsam. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid da Bombo Jomar Villa. Sa aton sini nga mga kabombo, naturalmente nga sa paglipas sang panahon halos tanan naga-evolve. May progress, naga-improve. Whether it is positive or the negative side. May improvement sa aton sini nga mga kabumbo. May naga-evolve. COVID gani lain-lain ang variante, di ba? Sa aton sini mga kabumbo. Sadto anay nagakakulba lang kita sa dengue hemorrhagic fever during sa tiyempo sang tingulan. But be careful, no? Kay bisan tig-ilinit, may mga carrier gyapon sang dengue hemorrhagic fever nga lamok. Tiyan mo man na bala? Kinanglan taman improvement mo sa aton sini nga mga kabumbo. Nakita karon nga dapat i-improve
ang aton sining means of transportation, ang aton sini nga mga jeepneys. They came up with a brilliant idea. Kung ang kilala ko pa, brilliant idea. Nga, i-modernize na to ng aton sining transportation. Pinaagi sa modernized jeep, pero minibus. Oh, sa aton sining mga kabumbo. Ti karon banwa sang ginaduso ini madamo sang mga naga alsa sang kamot, may mga nagapamangkot luyag maklaruhan. As a matter of fact, na-lay down ta na ni isa-isa, humalin sa kamahal sang consolidation fee o nga klaseng fee, WTF. Anong WTF mo, Butcham? What the fee? Oh, muda mo na fee mo. Ligaran pila ka tuig sa aton sini nga mga kabombo, labot kita sa punto nga there is no more turning back. Sa bahin sa transportation sector with this Public Utility Vehicle Modernization Program, dira na nag-ulusbong nga daw ang sud. Ang mga realisasyon sang sadto daw mapatay kag nagaligid-ligid sa pagduso excuse me, sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Ay, kay kabudlay orderon sa PISA, so on and so forth, amo sila mo santo. Pero before pa man ini banwa, all praises sila. Grabe nga dayaw. Mabakod, Euro 4, ang Euro lang yung nabalaan ko sa basketball, Eurostep. At kidding aside sa aton sining mga kabombo. Dahil ang ibla, time purse ba? Time purse? Check tanay, kinagsugod na ang Senate inquiry. May kantanan karon sa sining power outage. Diri iya sa bahin sa Western Visayas or sa Panay, rather. Now, public hearing of the Committee on Energy nga ginapamunuan ni Senator Raffy Tulfo sa aton sining mga kabombo. Now, pila diri ka mga agenda ang na-lay down sa aton sining mga tagpalamati. I-check naton si Bombo Christian Lusada sa piyak sining linya. Bombo Christian, report, please come in. Yes, Bombo sa mga kabombo, nag-umpisa na gid lamang sa bag-ugid lamang ini ang public hearing sa may Senado kaangot sa natabo nga power outage sa Western Visayas. Ngin pangunahan ini ni Senate Energy Committee Chairman Senator Raffy Tulfo ining nasambit nga public hearing sa diin ginisa-isaya ang mga natabo blang power loss o kun economic losses diri sa may Western Visayas, particular gid ang intumod ang mangambal magani nga economic losses ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa ginpayag man sa senadora nga natabo naman liwat ini nga nasambit nga power outage. Nasulit naman sing Enero subong nga tuig ang natabo man sang Abril 2023. Yari bala pamatian nato na subong ang opening statement ni Senate Energy Committee Chairman Senator Raffy Tulfo. Here we are again. Last January 2, 2024, Western Visayas, particularly Panay Island, experienced a power outage for about 3 days. Kung natatandaan po natin, a similar system disturbance that caused a major blackout in Negros and Panay happened last April. Ulitin ko po, here we are again. Same problem, same people, quite possibly same issues. Hiyang-hiya po ako sa mga tao ng Panay Island na naapektuhan ng blackout kasi nangyari na ito sa kanila noon. Yung pahirap na naidulot nito sa ating mga kababayan na hindi pwedeng baliwalain. Yung init
Yung kawalan ng kasiguraduhan ay hindi pwedeng baliwalain. Yung pagsira sa mga kagamitan at produkto para sa negosyo, mga medical facilities na naapektuhan. Iloilo City Mayor Jerry Treñas said that Iloilo alone stands to lose 1.5 billion pesos due to the 3-day power outage. Excuse me. I can only imagine what the people of Panay Island went through. We owe it to them na hindi na ito mauulit. And so, para sa mga nandito ngayon sa hearing na ito, mga government agencies, DOE, ERC, NEA, mga power industry players, NGCP, IEMOP, PELRECA, excuse me, ang mga representatives of those affected by the power outage, particularly our local government executives, wag na po tayo magturuan. Base sa mga narinig ko at nababasa na mga statements sa balita, turo-turuan na lang ang ginagawa. Wala pong maitutulong ang ganitong klaseng usapin. Isa lang po ang request ko sa atin ngayon. Para mapabilis ang hearing natin, imbis na mag-Poncio Pilato o maghugas ng kamay, sana po kusa na ninyong ipaliwanag kung ano po ang inyong pagkukulang at bakit naulit ang pangyayaring ito sa Panay. What could have been done better? What changes should we make to prevent this from happening again? Our people deserve nothing less. Gumawa na tayo ng tunay na solusyon sa power integrity at grid stability sa Panay Island. Let's not wait for this to happen again or to happen in other similar areas. And so for today, gusto ko pong maliwanagan tayo sa 4 na bagay. Una, what was the cause of the power outage? Lack of action from NGCP in implementing a manual load dropping. Nagkulang ba ang mga GENCO o power plants? Ano ang sanhi at bakit nag-trip at matagal nakabalik online? Pati na rin ang mga distribution utilities. Kulang ba sa protective measures ang grid? Ang mga planta, ang mga distribution utilities. Pangalawa, how similar is this case to the April 2023 na Panay blackout? There have been findings made by DOE on the blackout and measures that have been recommended. Were there measures carried out? If yes, how can this happen again? Is this still because hindi pa din natatapos ang Cebu Negros Panay Backbone Project? Pangatlo, what could each power industry player do to avoid this from happening again sa Panay or other similarly situated areas? At pangapat, who should be held liable for the losses of those affected by the blackout? What is the liability of those responsible for the blackout? Hindi pwedeng sorry na lang parati. Damage has been done and reparations need to be made. I expect full cooperation from everyone today. Mahiya na lang tayo sa mga tao na naghirap at sa mga taong bayad ng napakamahal na kuryente. They really deserve better. And before I continue, I would like to acknowledge the presence of Senator Ruin Gatchalian. Okay. Okay, ang Ombudsman nabatian ang opening statement ako na pagpayag ni Senate Energy Committee Chairman
Senator Rafi Tulfo. Kagamo ta sa isaya ang mga natabo bula diri sa maya Panay, particular gid tumo diri ang syudad sang Iloilo. Gid kit siyempre very vocal giding Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga ambalya 1.5 billion ang napierde diri sa maya natabo nga burnout diri sa maya Western Visayas. Kagamo na di gini sa isaya ang mga pamangkot kung sino dapat ang basulo ano ang cost ng power outage, kakulang bala sa NGCP, manual load, nagkulang bala ang mga power plants, mga muni nga mga palamangkotano na bombotsam ang aluyag nga masabat ni isang Senado sa subong inapatigayon nga public hearing bombotsam. Ala Piulo Pascual ang birada ni Senator Rafi Tulfo Bongbong Cristian. Ambalya ang pumuluyo sang Panay deserve an explanation. Tutudo ang linyabla ni Piulo Pascual nga I deserve an explanation. Oo, sa kwan nila I deserve an acceptable reason. Tama, gid bombo. Di ka ba pa nga ma-explikar ini sa mga nagtalambong dito? Kay kung hindi, si Senator Rafi Tulfo ganin nahuya ya sa mga taga-Panay, sila yaway. Oo, ganin bombo. Samte mo na, lato-lato naton ang kasulbaran sa sininga isa ka adlaw nga pagpatigayon sa public hearing. Actually, ini nga public hearing nga bombo sam ulihi pa ni sa linyada sa Senado sa ilang agenda pero ginuna lang ni Senator Rafi Tulfo kay duga bukal na gid ang yadugo bala sa natabo nga public hearing dira sa may Senado. Laki pan sa ning veteran gali bombo sam ining si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Bilang isa sa mga resource person na Bombo Champ. Alright. Bombo Chris Janet Sanova Losada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat Bombo Chris sa imo siniyang follow-up report or just-in report may kantanan sa pagsalida na sa Committee on Energy, no, Senate inquiry may kantanan sa power outage diri iya sa bahin karon sa Western Visayas, particularmente sa isla sang Panay. Pamayo pa si Senator Rafi Tulfo gani kay nahuya siya sa mga pumuluyo diri sa Panayo, no? Ang taga National Grid Corporation of the Philippines, ang mga power generator, no? May kahuya man sila. Nagapangayo karon sang eksplanasyon ang senador kag kabay pati amo na mahatag man nilang explanation kag mapaintindi nila sa tanan sa kung ano ang plastada nga naglawig iya kag natabo liwat ining power outage diri sa isla sang Panay. Oras 33 minutos sa nagaligad sa takna sininga launa. Pagbalik nato na banwa, dugang ang mga balita kag informasyon. Ining natabo sa may diversion road Mandurriao sang tinalikdan sining gabi. Road rage bala ini. Ginapadalman karon sa Iloilo City Public Safety Unit kag Mandurriao PNP ang pag-imbestigar. Initially, nyati kay may biktima, ibasi kung kilala niya ang suspect or mga suspitsado. Balikan ta pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdumora. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for January 7 to 13, 2024. Ang Technocrats Band is set to delight you
with their super selection of songs nga ang karabanan halin sa past millennium sa Concert at the Plaza. All yours umalin alas 6 ang gabi sa January 13, Saturday. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazwala de Iloilo Mags kagiban pa ang igaparapol sa mga suki sa Plazwala de Iloilo. Sa Enero 14, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagahiwaton sa Latolda, las 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kaisog gagabakod agud pangatubango ng mga pagtilaw sang tuig 2024. Plazwala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga Time 38 minutos nakaligad sa takna siningalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa bumuanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Aton siniiyang husisaon ang natabo sang tinalikdan sini may nadlaw. Lunes to sa gabi kunya ko magsala. Ining ginapahayag road rage nga nagluntad na sa may diversion road na Mandurriao. It so happen nga may nagpadala sa aton sang video nga saksi sining hitabo kag ila sining agin kakugmat iti sino man nabi ang hindi pagkulbaan sini nga
bumper to bumper dira ang pagpugok sa dalagan sa trapiko, gulpiada lang yan may manaog kag manglampos ang matig-a nga bagay, baratiha man or o baseball bats pananawan ko or baratiha, duwa man lang bagay. Tiyang Iloilo City Public Safety Unit nagpahayag diri kaupod sa Mandurriao PNP nga ginapadalman kuno nilang investigasyon kay initially natukiban nga may government employee nga involvado. Unfortunately, ang involvement niya siya ang biktima. I-check nato nabi si Bombo Haranda sa saya sining follow-up report. Bombo Hana sa report, please come in. Ginapadalman sang Iloilo City Public Safety and Transportation Management Unit kag Mandurriao Police Station ang pag-imbestiga sa road rage kinatabo sa stoplight sa Diversion Road, distrito sang Mandurriao. Kung makit-an dira sa video nga ginpost ang isa ka concerned citizen sa social media, makit-an dira nga nagpanaog sa motorsiklo ang lalaki, naka full face helmet ini kag ginbuksan ang pertahan sang driver seat sang pick-up nga salakyan kag violente nga ginlampusan sang makapila ka beses sang baseball bat ang nagamaneho sini. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Jack Conlo, head sang Iloilo City Public Safety and Transportation Management Unit, iya ginpahayag nga nakilalaan na ang mga sakay sang pribado nga salakyan kung sa diin 3 ini sila ka mga government employees. Apang wala pa makilalaan kung sino ang naglampos sang baseball bat sa ila o kon sa biktima. Suno kay Conlo, ginatinguhaan gid nga i-trace up kag ma-identify ang ining nang lampos kag amuman sa mga biktima kung ano gid man ang natabo before sang amo nga insidente. Kung may ara bala gid man nga pag-initay nila sa trapiko sa dalanon nga nakalabot sa amo ini o kon may daana nga mga hiligot-anon. Apang i-review man o kun ipang-review man ang mga closed circuit television o kon CCTV cameras malapit sa among intersection para sa mga dugang nga detalye kag pag-imbestiga sang kapulisan. Dugang man ni Conlo, yon nga gin-report ini isang biktima sa kapulisan kag nakaago man ini isang injury sa kamot kung sa diin gindapatan sang first aid sang Iloilo City Emergency Responder kag gindala sa isa ka private medical hospital. Dugang man ni Conlo, makabig niya nga amo ini ang pinakabayolente nga natabo sa dalanon nga nakuhaan sang video. Yari bala kay pamatian naton ang pamahayag ni Mr. Jack Conlo. So ginatinguan pasubong nga ma-trace up kag makita no kung kag identify ang involved sa to. So far ginaimbestigaran pa ang atong biktima kung ano ginatabo prior sa ina ang incident no kung may ara bala sang pag-initay sa karsada nga nakalabot gid sa amo sa to. Ang may ara na yang aton nga pulisan no kay ang aton nga victim nag-report ini man sa aton police station 5 and ang victim gindapatan ini sa first aid sang aton nga ISER kag gindala sa isa ka private nga medical hospital no. So butslingon naging code ini sang mga injuries sa lawas siya kay makita dito sa video nga kapilagi siya do hanusan. So amo na no but may ara na iya ang aton kapulisan no sang kinaobra nga investigation. Ang salakyan niya may ara nakita iya sa identification no sa pick up. Ang sa suspect lang no kay ang victim niya salakyan sang ang nagsakay sa pick up. So ang suspect amo ni sa ka motorcycle rider nga ginatan-aw pa kag ginatinguan nga ma-identify kag mapatubang no sa ginubra niya. Kung makita mo ang nature sang video daw ka tama gid ka violente no. I think amo ning pinaka so far nga ma-recall ko nga daw ka grabe gid no nga nakuhaan sang video nga sa nga road allegedly road rage. So pero ginapadalman naton no kung ano gid bala ang behind scene no kay ti mo tanahon mo daw ka tama gid ka luak gid blato no ang nag-approach sa driver kag amo to nga naghimo sa amo sa Nabatian ang pahayag ni Mr. Jack Conlo, ang head ng Iloilo City Public Safety and Transportation Management Unit at Bombo Chomp. May prior altercation sa biktima kag sa suspect nga nagasakay sa motorsiklo Bombohana? Ginaimbestigaran pa ina Bombo Chomp kay hindi gid o kon kay allegedly pa lang man nga road rage bala kay kung aton man nga pagaintindihon ang natabo kung road rage ina nga tabo ang violent anger ina nga ginag-cause bala sang stress kat frustration sa dalanon kung amo ina ang matabo ang may dala nagijagal nga naan ang baseball bat ang motorsiklo kag amo na randomly lang siya nga manglampos sang mga iban nga driver sa dalanon kung ma-frustrate o kon ma-stress ini siya sa trapiko amo na nga padalman gid sang kapulisan man sa Mandurriao Police Station ang pag
mag-imbestiga diri kung ano gid man ang mga hinigutanon sa sining insidente, Bombo Chom. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Hana Andasa, no? Gusto ko lang balang ano kunalom ang pagpadalom nila. Kay para bisan paano makatag kita advice nga basi malumos sila sa pagpadalom la. Anyway, amo to ang balko ginabala, Bombo Brennan. Kung mapakita mo na ang video liwat. Kung kita iya mag analisar sining hitabo sa aton sining mga kabombo, daw hindi kita magpating road rage ini. Kung sinigon sa 100%, dira kita sa mga 30% lang abi. Ngaman, ang punto sinadira banwa, no? Apisarya nga, hindi pa may establisar, kaya ginaimbestigaran pa karon kung may prior altercation or whatsoever nga natabo before nga mag-abot sa among sining nga punto nga may linampusanay. Pero ang punto sinadira nga, ang suspect nagasakay, nagaangka sa motorsiklo. Tapos may dala siya nga matig-a nga bagay. Whether baratiha, baseball bat, or whatsoever, sa aton sini nga mga kabombo, ti makabig tabala nga natural lamang ina. Makita tada bala sa aton sini nga daily routine or kinaandan sa malipot sini nga pulong nga may driver sang single nga motorsiklo, may nag-angka sa iya, tapos nagkadala sang matiga nga baratiya or baseball bat. Sa pangadlaw-adlaw, makita, tanak bala sa mga dalanon, tadre, kagi ka na engineer, si engineer nagwerta gani, sa subong, piya kagi, mo palang to, di pala. So, kung lang taon naton sa sitwasyon, nga mo sina, hindi kita makambal, kaya hindi kita dali-dali nga magpati, nga road rage ini. Mapati lang kita nga road rage ina kung, for example, ang nanglampos or ang suspitsado halin man abi sa isa ka salakyan, whether multicab or kung ano sinadira, nga pwede ya bala matago, butang yabi sa iya sini nga trunk, sa driver seat or kung sa diin dira ang matig-a nga bagay, whether galvanized pipe, 2x2, 2x4, baseball bat. Nga pananglita, maginit, uloy ya. Kwaong yan lang ito kaga. Kung sino dang kainitan niya sa uloy ya. Lampusan niya, lampusan. Sa aton, sini mga kabombo. Another thing nga pabaskog sa aton, sini nga pang duwa-duwa regarding sa the so-called road rage. Amo yung Facebook post ni former City Councilor Plaridel Nava sa aton sini nga mga kabombo. Ngati kun suliton ko pa sa aton sini nga mga kauturan ang Facebook post nagasiling nga this is last night in Diversion Road at the traffic lights intersection. No? The subject vehicle is owned by DPWH Iloilo City District Office. May nag-inform ko no sa kay Councilor Nava nga ang attack, ang subject is certain Sudario nga among head sa Construction Division sa Iloilo City District Engineering Office. Pero dali lang yun,
I-check tanay kay si Mayor Jerry Trenial Sumong nagahambal bilang isa man sa mga resource speaker sa nagapadayon sini karon iyang Senate inquiry. The possible reasons for this 4-day blackout in Panay. We Ilonggos are known to be sweet or malambing. The Iloilo City government had to address simultaneous concerns needing immediate attention to include setting up of charging stations in different areas of the city to ensure connectivity. Classes and work were suspended for 4 days. City Hall services were interrupted and local businesses were greatly affected. Our local economy has suffered an estimated 500 million losses a day or 2 billion in 4 days because the brownouts and blackouts started on a Tuesday and ended on Friday at 12:54. This is the second time that we suffered prolonged blackouts and brownouts. The last one happened in April of 2023. We do not deserve this. No one deserves this. And I ask anyone who is present here, are you willing to have a 4-day blackout brownout? Because I will give you a medal. As Mayor of Iloilo City and Chairman of the Infrastructure Development Committee of the Regional Development Council of Western Visayas, I am angry for the suffering of our beloved Ilonggos and the rest of Western Visayas, people affected by this region-wide power outage. I would like to thank President Bongbong Marcos, Secretary Rafael Popo Lutilla of the Department of Energy, Senate President Mig Subiri, your good office, Mr. Chairman, Senator Win Gatchalian, Senator Risa Ontiveros, Senator Grace Poe, Senator Francis Tolentino, Senator Joel Villanueva. We will not forget you. I promise you, your names will be written in stone because you felt also for your Ilonggo brothers. I thank also House Speaker Martin Romualdez and Congressman Sandro Marcos together with Jamjam Baronda for initiating inquiries in aid of legislation relative to the Panay blackouts. My question to all of you, Mr. Chair, Your Honors. Iloilo City alone suffered a loss of an estimated 2 billion pesos. Who is going to pay for this? We are looking for accountabilities. We are not going to sit down this time and just listen to all these inquiries. The last time this happened in April of 2023, nothing happened. No one was held accountable. Unfortunately, some of our friends in the legislature were trying to help defend those who are guilty. This time, we will not allow those people who are responsible to get away with this. How can this 4-day blackout, brownout happen in a country that is supposed to be one of the most
developing countries in the ASEAN. Can you imagine this happening in Singapore? Can you imagine this happening in the NCR? That is why we are angry. Everyone to hold those who are accountable. You must pay for this. Otherwise, we go on with this inquiry, nothing will happen. I am hoping that today, considering that our beloved senators, especially those whom I have mentioned, are seriously looking into this and not defending those who are guilty. I am waiting also that after this inquiry, we will see who is accountable, and those who are accountable should be made to pay. We are serious this time, and we want ultimately the Senate and the House of Representatives together to punish those who are accountable and to hold them accountable for these losses, especially in my beloved city. Who can pay for those who slept in the plazas, who slept in the barangay gyms? Do you want that to happen also to you? So I ask you this time, find someone who is guilty and hold them accountable and let them pay. Thank you, Your Honors. Thank you, Mr. Chair. That's exactly what we're to find who is accountable to this problem that causes this brownout. Ito pong mga kalbaryong niranasan nyo 2 beses na, 2 in a row. At yan po yung dahilan kung bakit nandito tayo ngayon. At sabi niyo po, dapat maging seryoso tayo sa ginagawa nating hearing. For your information, lahat naman po ng hearing dito sa Senado, seryoso po. Wala po kaming ginagawang pabiro-biro dito. Lahat po ng klaseng hearing na dinidinig dito sa Senado ay puro seryoso po. Okay? FYI lamang po. And now let's hear naman from the Governor of Iloilo, Governor Arthur Defensor, if he's there. Good afternoon, Mr. Chairman, and good afternoon to everyone. Honorable Governor Art Defensor, go ahead, sir. The floor is yours. First of all, we are very thankful to the chairman and the members of this committee for having this hearing immediately. We are here to plead for an immediate solution to the problem because we in Iloilo and the rest of Region 6, we are in danger of it happening again. This happened last April of 2023. It happened several days ago. And it can happen again. For us Ilonggos and the rest of Region 6, 2 things. The National Grid Corporation and others concerned should perfect the management of the national grid. Because there is no room for mistake here. Second, the completion of vital infrastructure like Phase 3 of the Cebu-Negros Panay backbone and other ancillary civil structures to strengthen the grid. Otherwise, the blackout can happen again. Because, Mr. Chairman, machines really fail, whether it is a washing machine or it is a coal-fired power plant. That is why trips really happen as a matter of course. You can correct me later if I am wrong. What is important is that our grid must be able to withstand the trips and the disturbances and the anomalies. Physically and management-wise. So, Mr. Chairman, that is why we seek for compliance
with these two things, Mr. Chairman. A grid without a backbone or a national grid without a backbone is not a national grid, Mr. Chairman. A national grid with an unfinished backbone is a weak national grid. So that is why if we don't address these matters, Mr. Chairman, the blackout will happen again. We have suffered 3.8 billion pesos damage. That is loss of load translated to economic loss, Mr. Chairman. We in Iloilo and the rest of Region 6, we are positioning to take legal recourse to vindicate the rights of our people and so that they can be compensated for the damage done. And more importantly, to exert the strongest pressure so that the blackout will not happen again, Mr. Chairman. Again, we are very thankful to the committee for having this hearing immediately. And again, we are here to plead together with the rest of Region 6 for an immediate solution to the problem. Thank you and good afternoon. Thank you, Honorable Governor Arthur Defensor. And now let's hear from the Governor of Guimaras, Governor Carlos Raman Nava. Governor Nava, sir. Thank you very much, Honorable Chair. To the honorable members of this committee, we would like to express our appreciation for the invitation and would like to manifest as well our support to this initiative. Notwithstanding this latest incident, last January 2, that affected the entire region, particularly Panay and Guimaras, which is similar to the event that happened last April of 2023. I'd like to inform this committee that we in Guimaras had experienced power interruptions. For 2023, not less than 60 hours of power interruptions, both scheduled and unscheduled. The same way, or in addition to what the other local executives have said, I would like to point on something that we need to be further informed. This is the swinging reserves. I would like to emphasize on this because there is a substantial bill that Gimelco receives, our electric cooperative, from NGCP, I mean. Substantial in the sense that it is somewhere more than 30% to more than 50% of the bill monthly. And we all know that is passed on to the consumers of ancillary support services, which includes one, contingency reserves, dispatchable reserves, and there's another one. Yeah. So I think this is meant to prevent incidents like this. And paying that much on a monthly basis to guarantee incidents that this would not happen, I think that's too much for us consumers. So I think this should be put under review on top of the other problems that we're confronting right now. Nevertheless, it is our hope still that a way can be unlocked for us to come up
with the proper solutions that would resolve this power and energy crisis that haunts our region for quite a long time now. So this is not new, this is recurrent, and this may be persistent. And I think it is high time that I have to resolve this as much as possible, as soon as possible. Thank you, Your Honors. Thank you, Honorable Governor Carlos Nava, Governor of Guimaras. Now, I would like to request the agencies that will be making presentations to make it brief for time consideration para magkaroon tayo ng pagkakataon ng tanungan mula sa mga kasama kong senador dito. Now, let's move on. Next is the National Electrification Administration, NEA, to make their presentation. Wala. Good afternoon, Mr. Chair. I think our presentation is covered by the presentation of DOE already. All right. And then how about the Energy Regulatory Commission or ERC? Attorney Monal. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time. 6 minutos na nakaligad sa takda. Sininga alas 2. Sa mga kabombo na to, no, bantayan ang dugang sininga mga updates may kantanan sa nagapanayin sinikanon iyang Senate inquiry. Nagpabutyag na rin alkalde sa syudad sa Iloilo, ang gobernador sa probinsya sa Iloilo, at the same time, ang gobernador sa probinsya sa Guimaras. No, sa aton sininga mga kabombo, kagang nauton naton sininga topiko, siguro itugyan naton sa iban sinimanusang public affairs program sang Bombo Radyo Iloilo. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Isibomot siya, Mablanco Hover, kabilin sa imo, sa manenay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network kinakadra ang Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sa COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthur Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabatan sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon
ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Mayong hapon gid sa inyo. Hello, kumusta na? This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program on a beautiful Wednesday. It is the 10th of January 2024 and I do not understand. Nga daw, trangkasuhon ako. Or ginatangkaso na ako. But anyway, siguro nagbati ang init, no? Kag ang cold. Inom-inom pa ko bit cold, no? But anyway, good afternoon kids sa inyo. I'm still here and ready to give you. Musta na? Natapos yun na? Inog-email na lang or inog-padala na di? Paki-email, ha? If finished na, done na, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Good afternoon sa inyo sa liwat mga kabombo. Today, mag-enjoy kita another set of beautiful stories para lang sa inyo. Gani, nga be ready, get settled. Obdanay kita sa saning hapon. Thank you so much for being there. Ari na ang ating ambahanan para sa inyo. And this is from Cookie Zamora from the Bombo Music Festival. Ikaw na kaya? Mayong hapon. Hindi natin
Iwasan na magmahal na lang bigla. Puso ay sunuran lamang sa kanyang koba. Sa hindi malamang dahilan, siya'y merong nakita. At sa isang ngiti lang ay lahat nagbago na. Ikaw na kaya ang aking hinahanap. Ang pagkatagal ko nang pinapangarap. Walang hindi magagawa kung tunay at tapat. Pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Minsan ang isang simpleng ngiti ay mayroong saya. Isang tapat na hangarin at pangakong dakila. Hindi man ito pinapansin, minsa'y babalikan ka. At nang biglang tumigil ang lahat, ikaw ay papasya. Ikaw na kaya ang aking hinahanap. Ang pagkatagal ko nang pinapangarap. Walang hindi magagawa kung tunay ang tapat. Pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Ikaw na kaya ang aking hinahanap. Ang pagkatagal ko nang pinapangarap. Walang hindi magagawa kung tunay at tapat. Pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Oh, yeah. Ikaw na kaya? Good afternoon, gid sa inyo. Oy, basi ikaw na gidra ha. Ang sunod naton nga mangin winner diri. Simple lang ang inyong paghahimuon para nga mangin winner kamo. Una gid dapat naga-join kamo, nagapadala kamo sang inyong mga istorya diri sa kahapon lamang program. And very simple. Inabla kung magsulat kamo, kung mag-share kamo sa inyong story, isulat nyo as if nag-istorya lang gid kamo sa amon. Hindi na nanagay pa ka pa dalom-dalom, no? And then, nabala basta nag-istorya ka lang, nag-share ka lang sa imong story. Kag hindi man kinahanglan nga kilometric gid, pwede man nga chop-chop nyo ang inyong mga istorya para nga ang gwa is episode per episode na lang kita. Ha? Not in one blow nga ubuson gid tanan-tanan. Kaya kung kaisa, no, in one day, isa lang niya ka-story ang ato nga mabasa kay tama kalawig. Tapos kung kaisa, hindi ta pa siya matapos. Ha? Amo lang naman simple ang inyong paghahimuon. So, write your story. Simplify ang inyong mga istorya and then i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga isulat. And then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Good afternoon sa Liwat. This is Tita Regine and ma-start na ako basa sa ating makasaysayan. Unagid is ang istorya diri ni Miss Lynn sa 4th District of Iloilo. And it says, Dear Tita Regine,
Mayong hapon, kag sa tanan nga nagapamati sa ining estasyon sa Bombo Radyo, kag sa kahapon lamang program. Tita, gusto ko man ipabutyag sa kahanginan ang istorya sa akon kabuhi. Sa ini nga way, mapalipay ko man ang akon iloy. Tita, anom kami nga magburugto, ikalima ako tita nga bata. Si nanay, isa ka housewife, kag si tatay ko, isa ka mangunguma. Every person in this world may ara bagay nga hindi malipatan. Pero ako nga bata, hindi ako madumot sa isig kapareho ko. Pero, madurumdumon lang ako. Ha, so what's the difference? Hindi ko gidini malipatan ang ginhambal sa tiya ko kay nanay. Bal niya mga bata, amo hindi na makatapos pag-eskwela, mga asawa lang na sila. Ay, about tita. Gin-share ini ni nanay sa amon, kay nagtulo ang luha ko. Kay mismo paryente pa namon ang ga-down sa amon. Pero tita, hambal ni nanay, ipakita sa mga tao nga sala ang ilang expectations sa inyo. Kagamo ini ang bagay, hasta subong dala-dala ko tita. Isalot ko gali ang love story ni nanay kay tatay. 14 years old si nanay, kaginplanuhan ini isang iya pamilya nga magpakasal kay tatay. Sa una nga panahon, tita no, ang ginikanan ang gaplano sa maging pramanhon sang ilang nga bata. Balan mo tita, gusto gid sang ginikanan ni nanay si tatay. Kay mapisan ini, kagwapuhon. Ha ha ha. Sana all pareho kay tatay. Kag-apat na kadikada ang nakalipas tita. Kagami nga anom nga bata nila ang bunga sang ilang nga paghigugma. Charot, nay, kiligkaw dyan, ay. So, nakatapos ang kamagulangan ko nga utod tita sa college. That time, sunod-sunod na ang galastusan sa balay. Kay duha kami sang akon magulang nga ikaapat ang gaeskwela. Ang akon kamagulangan, ga-training pa ini siya. Tama, gid kabudlay sa amon nga ginikanan ang amon nga sitwasyon, tita. Pero, ang akon ginikanan, biskan ano kabudlay sa amon nga pangabuhi. Huwag gid kami nagakalipat nga magpasalamat sa mahal nga Ginoo. Si nanay tita, gapangutang sa kung kay sino, kung kay sino-sino da, prenda sa amon kalupaan, para lang may allowance kami. Taga-adlaw, kag may galastuson sa panimalay. Tita, nang ka-experience man kami, obra sa kampo. Every weekend, biskan ano kainit kag ulan. Tita, ginasurong namo na. Saka sa truck, karga tubo, para lang may balon pagkalunes. Kay may inugbayad, kag may inugbayad sa service sa motor. Balan mo tita, ang secondary school sa Banwa pa, ti sa uma kami agatinir. Naka-try man kami board sa Banwa, tita. Tuha kami sa akon nga magulang. 100 pesos, paiguon lang na namon sa isa ka semana, tita. Baka lang sang dapli, kay may dalaman kami nga bugas. Ginaobra ko perme para makaigo lang ang allowance namon. Kapangayo ako og boss kamote sa tag-iya sang boarding house. Gina-steam ko ini, kag amo ina ang ginadapli namon. Then, Friday sa hapon, gapauli kami sa balay para mag-obra naman sa kampo. Para lang may pang-allowance naman tita. Sa marag third year high school na ako, nagbisita ini ang utod ni tatay nga medyo may kaya sila sa pangabuhi. So bale, kapangita siya upod sa balay, kay may mga apo siya nga duha. Pero ang nanay sa mga bata, as cousin ko naman, nag-aobra ini abroad. So, ginistorya ako ni nanay, kung willing ako, dito ako maeskwela sa lugar nila. Kag sila, mapaeskwela kanakan. So, tita, that time, open-minded gid ang isip ko. Kay tungod, wala gid pagkulang, laygay ang ginikanan ko, nga maghimakas gid kami. So, nag-decide ako, tita, nga ma-transfer. Natapos ko ang secondary level. Kag nagpahuway ako 1 year. Kaya ang sponsors ng akong pag-eskwela, nag-transfer o obrahan tita. So bale, ma-apply naman siya bago nga obra. Kaluyan man tita, kay nakasulod siya dayon.
So after 1 year nga hulat ko, nagpa-enroll ako sa college. Nagkuha ako 2-year course lang ini tita. Kay gusto ko dayon nga makatapos kag makapangita obra. So kaluy-an man, why sila nabudlayan sa akon. Kay first to second year, Dean's List student ako. Then, I graduated, honor student. Si nanay ang nagsaka sa stage. Kag kita ko gid sa mata niya, ang kasadya. So after graduation, tita, nangita ko dayon obra, kagaluoy sang Ginoo, nakasulod ako bilang cashier and waiter dira sa syudad sang Iloilo. Kag nakatapos man ang akon magulang, teacher and board passer man siya tita. Pero subong, waiting na lang nga mag-regular. So 5 years man akon obra sa food industry tita. Damo man nga mga ups and downs sa nagalatabo sa kabuhi ko. Lakip ni ina ang love story ko. Pero, i-share ko naman ina sa sunod tita. Haha. Nag-decide ako ma-apply abroad, pero tita, samtang process ako, baumaan lang. Minalas ako. Kaya ang agency namon, ginkasuhan sila. Pending tanan nga papers ko Pero wala gid ako nadulaan paglaom tita. Naghamba lang akong pakaisa, ngang iya amiga, gapangita, mabulos sa iya. So, gin-grab ko na tita. October 2018. Flight ko ini before maglupad ang eroplano. Nagtawag ako sa akong ginikanan. Bao ang akong tatay naghambal nga silingan, lugahibi ka, wow! Sabat ko, tears of joy lang tayo. Pero sa tuod, ginapunggan ko lang tita. Nakaabot na ako tita sa lugar nga obrahan ko. Dala ang handom nga makatibawas gid kami sa ulihan. Tita, almost 3 years na ako sa akong employer, kag kaluoy sang Ginoo, mga mabuot sila. Kag tita ang balay namon, every time nga mag-ulan, damo balde kag labador sa sulod balay. Bala mo tita, daan na ini. So subong tita, napaobra ko na ini, kag nami na ang tulog nila kon mag-ulan. Kag tita, ang akong duha ka utod, may ila na nga pamilya, kag 4 na lang kami, ang daw manuglaon pa. Ha ha ha. Subong tita ang tanan nga achievements ko sa kabuhi, ginapasalamatan ko ini sa mahal nga Ginoo. Ang ma-share ko lang sa kahanginan, hindi hadlang ang kapigaduhon, para hindi naton maabot ang aton handom sa kabuhi. Kaganuman ang ginahambal sa aton ginikanan, para ini sa aton kaaraydan, and put God first sa aton nga kabuhi. Diri ko natapuson ang akong malawig nga istorya, tita. I hope may nakuha ka mga leksyon sa akong Iloy. I love you, Nay, and I miss you. Kag sa akong pinakabuot, kagwapuhon nga amay, tay, halungan mo gid alawas mo, ha? I love you, tay. Nahidlaron gid ko kaninyo. So, diri kinatapusan, tita, ang malawig ko nga istorya sa kabuhi. Salamat sa pagbasa. God bless sa program mo, and more power. From Miss Lynn, San Tobias, Fournier, Antique. Walang inalantaw ko, no? One of the main reasons why nga nalabot mo, luyag mo lang buton, because you had the right motivation. Kapigaduhon, but ang pagsuporta sa inyong mga ginikanan, sa inyong mga plano, sa inyong mga kabuhi, ara gid. It's present. Kag amo lang maina, no? Ang kinahanglan sa mga kabataan, ina bala mabatyagan nila nga ginasuportahan sila sa ilang mga ginikanan. Of course, ikaw, because mataas gid ang imong luyag nga malambutan sa imong kabuhi, so gintiis mo man ang tanan nga mga kabudlay, ang mga pagsakripisyo, because you understand nga iya temporary lang. Kumbaga, subong ka na mga budlay para nga sa ulihi mangin matawhay ang imong pagpangabuhi. So in life, it's just like that. If you want to achieve something, you have to work hard for it. And dapat hindi reklamuhan, hindi
mangin buringot, mangin irritable, especially when struggles, when challenges hit you, because mga constant gina sila ya sa aton nga life. Every now and then, ginaigo kita sa mga kabudlay, ginaigo kita sa mga pagtilaw. So, hindi mo na ni dapat nga ugtasan, kundi dapat nga preparahan mo na ini. And you have to ask for courage, you have to ask for sustenance, para nga makapadayon ka lang sa imo nga mga ginatuyo sa imo nga kabuhi. And yes, you are right. If you couple ang imo nga mga dreams with your kapisan, and at the same time lifting your dreams up to the Lord, you would never go wrong. Hindi ba la? Kaya ang Ginoo kabalugid na siya magtoy-toy sa mga tawo nga nagapaninguha kag sa mga tawo nga nagabalikid sa mga tawo man nga nagabulig sa ila. So it's very good because you grew up in a family nga mabatyagan mo gid, no, ang pagsuporta sang tagsa-tagsa ilabinigid sang imo nga mga ginikanan. So beautiful story. Thank you so much gid sa imo Lynn. And hindi ka magambal, no, manuglaon. Ay, who knows? Ay, kakabalo ba si Arala ang da sa kilid-kilid mo? Anyway, salamat gid sa imo gin-share diri sa kahapon lamang program. 31 minutes after 2 o'clock. Magpapanabalik ang kahapon lamang program with Tita Regine. Pagkatapos lang gid, sa pinaka-importante nga mga pahibalo. Taas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas ang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration.
Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, 5 minutos makalipas ng alas 2 sa hapon, buhi naman kita sa masantambak nga. Mga sulat diri ni Lola Amparing. Ang wala ni Chansata, no? Maka amat-amat sa aton nga backlog. Sige. Maayong hapon sa tanan nga mga bomba personals, mga kaangay ko nga mahuyugon nga mga listeners kag mga letter senders. Good afternoon also sa imo, Tita Regine, kag sa imong mga family. My dearest Tita Regine. Napisa na naman ako nga magsulat sa akon nga kasaysayan subong kay nagkadto diri kahapon ang nagadala sang akon nga makasaysayan para dira sa Bombo Radyo. Tita, ginambal sa akon, ginbasa mo ko nung akon nga sulat sa itong Miyerkules, December 6. Habal ko nga wala ko nabatian how. Ay, way ko gali nabatian. Kaya nagkadto ako sa akon nga doktor sa Santa Barbara. Para nga ipabag-o ang tanan nga mga reseta ko or prescriptions nga 2021, 2022 pa. Kag, way kami nakapauli sa gilayon. Kay nagkadto kami sa estaran anay sa akong hinablos kay nag-abot ang utod ng nurse halin sa New Jersey from America. Siguro mga 5 years nga waay man kami nagkita ay. Nagbalik na to siya no December 14 kay may duty siya sa Christmas. Bautita madamo ang iyang pasalubong pati kwarta. Lipay, gid ko katama, kay madamo naman ang akon nga nabaton, nga mga pamasko, halin sa mga hinablos ko, nga naka-remember gid, kag nagapalangga sa akon. So, madamo yung salamat sa aton nga Ginoong Diyos, nga madamo pa ang nakadumdum sa akon, kag nagapalangga sa akon. Bisan wala ka man nagapangayo, ginahatagan ka lang. Bangod nga, palanggagid ako ni Lord. Tita, sa bagong taon, maabot naman ang akon apo nga nurse halin sa Germany. Siguro mga 4 or 5 years man. Naway kami ngaway ini siya nakapauli. Ginalagaan ko man siya sa tong kindergarten pa lang siya. Dalaga pa siya. Kagang isa, halin sa Amerika, may bana, pero wala anak. Tita Regine, may nadumduman ako nga mga experiences sang panahon nga buhi pa ang ginapalangga ko nga tatay. Ba naman tita, kada wala klase o trabaho, ang tatay ko, ginadala niya ni ako sa Iloilo City. Sa balay sang iyang sister, nga asawa sang Amerikano. Nagabisita si tatay para matagaan man siya sang kwarta sang iya utod. Ang sister niya, nga asawa sang Amerikano, wala anak. Kag tag-iya anay sang maze bar pato sang una nga panahon. Sumaayo-ayo ang ila pangabuhi. Gani permi si tatay nagkakadto sa ila kung weekend. Kag ginadala niya ako. Palangga gid ako, kay ako lang permi ang ginaupod ni tatay kung magpa-Iloilo. Tita kong ara ang Amerikano. Nagapanago ako sa kwarto kay nahadlok ako kung magpamudlo siya sang iya mga mata sa akon. Kung kaisa sa kwarto, ako nga may TV, kag radyo. Pero ginanervyos man ako, kay tama ako ka-ignorante. Sabi ko, may tawo sa sulod sang TV o radyo. Siling ko kay tatay, nga may naghahambal nga wala man sang tawo. Diba naman tita, sa amon, wala kayo sa makita. So every Christmas, ginabaklan kita ko ni tatay, sang bago nga bayo o sapatos. Ang iban ko lang mga utod, wala man. So, muna gani tita, sambuhi pa si tatay. Lipay-lipay, gid kuya, kay ti permi ako may bag-o nga bayo, kag sapatos. So, mo gani na tita, hindi ko gid malipatan. Ang love, care,
kag tanan nga pagpagusto ni tatay sa akon. Sa gingkuha na siya ni Lord Jesus, masinulubon na ang Christmas celebration ko. Si nanay, loving kag caring man sa amon nga mag-ululutod, pero labaw gid ang caring, loving kag pagpagusto sa amon. Amo na gani sang pagmasakit nila, ako gid ang caregiver nila nga duha. Tita Regine, sa ulihi, permi lang daan o second hand ang bayo ko kag sapatos. Pero agwanta lang sang mga kabudlay nga amon nga inagyan. Sang first year up to fourth year, kung kaisa may tsinelas ako, pero way man sapatos. Ginapili ko lang na ang mahilamon sa higad sang karsada nga akong ginaagyan. Kay tama kainit ang karsada. Wala semento, kundi aspalto lang. Nasugid ko na ina sa imo nga nagdama ako sa Miss Santa Barbara, Town Fiesta sadto. Pero ang bayo ko sa parada, relief nga blouse, kagang sapatos, buranggol, halog pa sa tiil ko. Maayo lang sa coronation night, ang mga teachers ko, kagang chairman sadto, amo ang nag-prepare sa akon bayo o gown. Tita, may torch parade pa, halin sa balay sang Queen, pakadto sa auditorium. Siyempre, hinay-hinay lang, kaya medyo halog ang sapatos ko. Bahaw sige pa pangaki sang bakla nga chairman, kay permi ko balado ginadilapan ang lipstick sa akon bibig. Tita, wala ka bala maanad, permi ko na ginahimo, kadabutang sang teacher nga bakla. So, tita, nakagraduate man ako sa high school, sa pagpangabudlay, kag pag-agwanta, pero sobra paggid ang inagyan ko nga pagsakripisyo, ang akon nga mga inagihan sang kolehiyo na ako. Tita, at last, may hirap, may ginhawa. Sa kaluoy sang aton mahal nga Diyos, happy, kag nakuha ko man ang luyag ko nga ma-achieve. So thank you Lord Jesus, for my success and good health. Lastly, my love, regards, kisses to all of you, especially Tita Regine and to your family. Lovingly, Lola Amparing. And Tita, kindly extend my warmest greetings, maligayang Pasko pa at masaganang bagong taon sa inyong lahat sa Bombo Radio, mga listeners, letter senders, sa imo Tita, sa family mo. Panikaluyan kita tanan sa aton nga mahal nga Diyos. Good luck, good health, and God bless us all. From Lola Amparing and with matching time. Dating Pasko at bagong taon. Masayang-masaya ang naranasan ko noong dating Pasko at bagong taon. Maraming mga regalo ang natatanggap. Malusog, maliksi ang kalusugan, paroon parito kung saan-saan hihingi ng pamasko. Noong unang panahon, uso ang pamasko ng mga ninang at ninong. Ang ugali ng mga ninong at ninang noong panahon, namamasko sa mga inaanak sa binyag. Ngayon, parang hindi na ugali ang magbigayan. Kaya ang saya-saya ang dating Pasko at bagong taon. Napakagalang at mapagmahal ang mga tao noon. Ang mga kabataan sa ngayon, kulang sa paggalang at pagmamahal. Kaawaan lang ang mga nakakatanda. Mahal pa ang cellphone na hinahawakan kaysa nakakatanda. Sa bagong taon, ugaliin ang kabutihan. Kung mayaman o may kaya, tulungan ang mga taong walang-wala. Bagong taon, bagong buhay, itapon ang masamang ugali. Batiin ang mga kagalit, magpatawad sa mga kagalit, at magbatian. Kailangan ugaliin ang kapatawaran, ang awa at grasya ng ating poong may kapal, palaging huhulog ang mabuting kalusugan at kaligayahan. Ngayong bagong taon, ugaliin natin ang kabutihan, kalimutan ang masamang ugali, pagkakuripot at pagyayabang, maging matulungin sa kapwa. From Lola Amparing. Very well said. Lola Amparing, notebook mo rada. O, check again, another story. Check and done. Nabasa na ni Tita Regine. Salamat, Gid. I know more are coming from you. So, just keep on doing so. Kag ang iban man dira, nga may mga sunod-sunod nga mga istorya, okay lang gid na. Just continue writing. That is a KLP.
43 minutes after 2 o'clock, magapanabalik ang kahapon lamang program pagkatapos ng isang pila kami importante ng mga pahanamdo. Ang sesame o kuno nga ang isa katanong nga ginapadamo para sa oil sa iyang alisok ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poor. Sa ato nga next story, here's one coming from Marian sang Zaraga. Dear Tita Regine. Hello and good afternoon to you, Tita Regine, also sa tanan nga staff sa Bombo Radio. Maayong hapon man sa tanan nga mga avid listeners ng kahapon lamang program. Tita Regine, tawag ako sa kay Marian sang Zaraga. Nagapangidaron ako subong sang 21 years old. Sang wala pa ako nakaagi nobyo. Sang una, kinapanumdum ko gid. Ano ayhan ang kinalain kung may nobyo ka na? Ano ayhan ang feeling? Siyempre tita, bisan sintomo na siguro nga dalaga, nagapamensar man sang subong sina. Kay normal man lang ang maghigugma. Ilabi na gid kung may mga makita ako nga magnubyohanay na bala nga very sweet kag nagaka-care gid sila sa isa kag isa. Sa una gasulod gid sa isip ko. Ano gid man balayhan ang feeling sa may nagapalangka sa imo nga as if ikaw na ang pinaka-importante nga tawo para sa iya. O galing Tita Regine, sadto nagaisip ako nga basi hindi ko na maagyan ina. Ano abi kay titama kay strikta sa akon iloy. Abi mo, wala na siya sa iban pa nga ginawakal permi sa akon. Kundi nga hindi gid ako magsulod sa gugma nga ginatawag. Kay dako lang nga problema ang idulot sina sa akon. Hindi gid kuno ako pwede magnobyo-nobyo kay makaguba lang ina sa akon nga kabuhi. Sa isip ko lang, ti nga aayhan nga siya naman wala niya blagin isip ang nga ginapanghambal sa akon nga makaguba lang ini sa akon nga kabuhi. Meaning kinamana si nanay ang buot bala niya silingon nga naguba ang iya kabuhi.
May punto ka, girl. Anyway, luyag ko gidani ipamangkot ini kay nanay. Pero nakulbaan man ako Tita Regine, kay basi makatilaw lang ako sa iya. Hindi, mangyadaan bugat kamot ining sinanay ko. Pero, amo na tita, sa sige nga pugong sa ako ni nanay, mas nagaka-curious pagid ako kung ano gid man bala ang feeling sang may nobyo. Gani, bangod hindi ko na mapunggan ang akon kaugalingon. Wow. Ginsabat ko si Santi, isa sa mga nagapangaluyag sa akon sa school. Pero syempre, super likom gid ini sa balay. Ilabi niya gid kay nanay, kay basi kalbuhon niya ko. Pero sa nanobyo ko na si Santi, dito ko tanan na eksperyensyahan ang tanan nga first. First love, first date, first kiss, kag first heartache. Yes, tita. Ginbuka niya gid ang akong dughan ay ampaw kabugat nga halambalanon. Ginbuka niya gid ang akong dughan. Nabalaan ko sa ulihi nga hindi lang gigali ay ako ang iyang nubya, kundi madamo kami. Mayo na lang kay hanggang agbay kag kiss sa guya lang siya sa akon. Sakit-sakit, Tita Regine. Ang pinakamasakit pagid, kaya wala man ko sugiran, bisan sino sa akong pamilya. Ilabi na gid kay nanay, kay sigurado, sobra pa sa lusi sa hita ang akon maagyan. Kung nabalaan niya, nga ginsupak ko gali siya. Di, amo na solo ko ang sakit, kag pait. Pero, nalampuwasan ko ato tita. Siling ko, ang importante, nabalaan ko kung ano ang feelings ang may nobyo. Nami, gidman gali, kati special kagidman sa iya. Pero sang una lang sa ulihi, hindi na. Kaya ang tunto niya, playboy gali, kag hindi lang ako ang nobya niya. Hasta subong, wala ko gid siya ginasapak tita, na inyet gid ako ya sa iya. First love ko pa naman siya. Pero anon mo, that's life. Nag-move on ako tita, kag padayon ang paglibot sang kalibutan. Nakagraduate ako high school, kaya nga pasalamat ako nga bisan paano. Ginpa-eskwela ako sa akong ginikanan. Bisan pa, nga ginakulang man kami permis ang kwarta. Second year college ako. Sang nagugma naman ako liwat, Tita Regine. Ang malain, kay ang naluyagan ko, may asawa pa. Uy, maan. Tibalan ko man nga may asawa siya kag anak, pero wala ko gid bala napunggan ang akon kaugalingon, ang akon nga balatyagon. Isa pa, nangisog ako, pangud ang hambal niya sa akon, bulagay na sila kuno sa iya asawa. Di amo lang na galing. Kasal sila nga duha. Pero, ginpangakuan niya ako, nga pangitaan niya sang paagi sa ulihi, para nga mapawalang bisa ang ilakasal. Kag pakasalan niya ako. Sa isip ko lang. Hindi, kung na lang na anay pagpanumdumon kay dugay pa man to. Ang importante, ang subong, kag nagapalanggaanay kami nga duha. Palangga ko gid sa Mr. C, Tita Regine. Bisan pa amuina ang iya estado, kag mas gulang siya sa akon. Magudbalan ko nga pigado, pagalang-alang ang amon sitwasyon, ginhalungan ko gid ang akon kaugalingon. Balan ko nga daan, nga kung ano gid man, ako gid ang pierde sa ulihi. Very good. Pero wala gid ako magunahuna, nga sa amo maggilisini nga rason, nga bayaan niya ako. Mangud hanggang kiss lang gid ako sa iya. Ay nadula ang iya pasensya, kagin bayaan niya ako. Ang gusto niya may matabo gid sa amon. Pero hindi ako amon na kaisog para nga pasugtan siya. Sa gihapon, nagapangibabaw ang akong kahadlok kay nanay. Kung mabalaan niya, kung ano akong ginapanghimo. So for the second time, nasakitan na naman ako tita. Pero balaan ko, mas nakapamaayo ato, nga siya na mismo ang magpalayo sa akon. Kaya kung ako lang, do hindi ko kaya. Sa gihapon,
Wala sang hibalo ang akon nga pamilya sa ikaduha nga relasyon nga ginsudlan ko. Natapos lang ini, pero wala gid sila sa may nabalaan. Sang ulihi, nagpakabuot na lang ako, tita. Gintapos ko ang akon nga pag-eskwela sa kalipay sang akon mga ginikanan. Ilabi na gid ni nanay. Bangod nga naka-recover naman ako sa mga kabiguan ko, kung madumduman ko gani, ay dumangupos ako sa kahuya sa mga ginhimo ko. Ilabi na gid sa akon nga relasyon kay Mr. C. Kung kaysa giniisip ko, ano ay han kung nabalaan ni nanay? Ano ay han nga kasakitan ang naaguman ko sa iya? So amo na nga nagakalma lang ako sa buong Tita Regine. Nagatrabaho na ako, nagsusubong, may mga nagapangulayag sa akon, pero may na ako nagadali. Nabalaan ko na kung ano ang feeling sa may nobyo. Pag nabalaan ko naman kung ano ang feeling sang gintunto pag hinbayaan. Gani wala ako nagadali subong, Tita Regine, kinahanglan ko nga magpakatawhay, kag tagaan tiyempo nga makilala ko anay sang maayo ang tawo nga nagapangalayag sa akon. This time, gusto ko nga mangin maayo na ang dalagan sa akong nga relasyon nga sudlan. Kun may maluyagan na gid man ako. Kag bangod may trabaho naman ako, ang plano ko manugid na ako kay nanay. Kun gid man, mag-decide ako na magnobyo na. Pero syempre ang isugid ko lang nga first boyfriend ko, kag hindi nga pang tatlo na. Well, budlay na tita, base masarumunan ako, halin sa aga, tubtob sa gabi. Anyway, hasta na lang diri ang akong yung ma-share, party sa patag sa pagigugma, Tita Reg. Halong lang kita tanan, hindi lang sa pagpili isang palanggaon naton. Okay? Ang imo nga tagsulat, Marian Sangzaraga. Well, girl, good decision, no? Pakalmahilang anay, magpakatawhay ikaw. Hindi man kinahanglan, yung magdali-dali ikaw after nga naka-experience ka na, how it feels like to have a boyfriend, how it feels like to love and be loved and be deceived. Podo kasakit kid sina iya, no? Ngagin tunto ikaw. But sige lang, kaya sa gihapon, no? At least, nangin maalam ikaw from that experience and at the same time, stronger ikaw. You came up a stronger person. After sa tunto episodes yung nagugma ka, pero daw hindi nag-prosper ang relationship. Hindi nagnangin maayo ang relationship. So take your time. Check to man ang imong desisyon sa buong. Take your time. And of course, always, no, ang mga ginikanan, they know what is best for their children. Ilabi na gid ang mga mothers ba, mga mothers pa ya. Gusto ginaya nila ang the best amo ang maagyan sa ilang mga kabataan. And syempre, ginahalungan ka bala sa imo mother, ginahalungan ka sa imo nga mga ginikanan. So dapat lang, no, nga halungan mo man ang imo nga kaugalingon, hindi magpadali-dali. Anyway, ang curiosity mo, nasabat mo naman, hindi lang one relationship ang imo nga nasudlan, kundi 2 relationships pa, and bonus pa. Bonus na tawgon. Na-experience mo man nga masakitan. Sige, bonus na lang, ano, parang ati, alalangay na lang. May happiness, may sadness, may pain, may joy. Kundi kompleto, srikados, gid ang imo nga na-discover kung paano gali ang maggugma, paano gali ang magsulod sa isa ka relationship. So anyway, I'm sure, no, nga may isa gid dira out there nga para gid sa imo, pero yes, kilatisa aning muna and kilalaha gid anay sang maayo. Okay? Good luck to you and please update us sa imo nga love life. Ari lang diri ang kahapon lamang program. Salamat gid sa liwat, Marian Sangzaraga. And for your own stories out there, mga kabombo, palihog na lang. I-email na ngayon inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat nyo ina and then ipadala na
sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And kung malapit-lapit ka man lang diri sa studios ng Bombo Radio, pwede gid malakat-lakat and iduhol personally sa aton nga mamanggard sa idalom. Balikay kita again tomorrow mga kabombo. Madaming salamat sa inyo sa gihapon ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Salamat gid. Good afternoon and God bless.